day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan saan man tayo ng dako ng daigdig ng drone. Sa mga sandaling ito dyan sa Bahrain, ganap ng alas 5 ng hapon, Kingdom of Saudi Arabia, Riyadh, alas 5 ng hapon. At dyan naman sa London, alas 3 ng hapon. Samantalang sa Japan, 11 o'clock in the evening, alas 12 ng hating gabi. Australia, alas 4 ng madaling araw. Diyan sa Hawaii, Alaska, alas 6 ng umaga. Diyan sa Pilipinas, mga kapitbahay, ganap ng ika-10 ng gabi. Dito sa amin sa East Coast, it's autumn time, alas 10 ng umaga. Good morning. Well, good morning sa musings or musings Knights of Rizal. Good morning. Magandang umaga. Maraynaga. Well, sa lahat ng mga kababayan natin, mga kapitbahay, ano man ang ating mga pinagkakaabalaan, I'd like to welcome you all sa ating Fun Saturday Live today. Well, it's fun. It's GLEE time sa ating Fun Saturday Live. Of course, kaagapay natin ang mga facts, mga pruweba, mga dokumento na mga balitang ating ipagkakaloob sa inyo sa loob ng 3 oras. Ang inyo pong abanlingkod, mga kapitbahay, Fiorel Salvo po lamang, 58 taon na naglilingkod sa mga kababayan nating mga Pilipino, from Bicolandia to Metro Manila to the Philippines and to the United States and the world. It's Fun Saturday Live. Magandang umaga kay paring Rody San Miguel. Good morning, Fiorel. Stay safe and stay healthy. Weekend, have a fun Saturday. Paring Rody San Miguel. Of course, sabi ko kanina, good morning. Ano ito, musings ba ang pronunciation nito? Musings Knights of Rizal. Watching us today. Thank you. Kumusta na lamang ang mga brother knights natin dyan sa inyo? Saang lugar ito, pare ko eh? Give me a name eh. Masama ang kalagayan ng panahon dyan sa Pinas sa mga sandaling ito dahilan sa bagyo na ngayon ay nananalantar yan sa Isabela. Ito ay hihiwa dyan sa Isabela region and then sa Ilocandia the whole day today, araw ng Sabado. Ito'y si Karding. Samantalang dito sa amin sa Amerika ay meron din dito si Fiona. Ito naman dyan sa kaitaasan sa banda ng Canada. Yung mga kababayan natin sa Canada, mga kababayan natin dito sa hilagang bahagi ng Estados Unidos, medyo may kalamigan. In fact, dito sa amin ngayon kaya ako nakasuot nito at malamig Napakalamig na. The whole night, last night, hindi tayo nagbukas ng heater muna, pero talagang napakalamig, maganda.
Maganda, malamig. Pare kong Jundi Valencia. Ito palang Musings Nights Rizal ay dyan sa Ohio, Youngstown, Ohio. Sabi ni paring Alwin Galela. Si Alwin pala. Hi, brother! Alwin Galela. First time ko kasing nakita itong kanilang grupo ngayon. Musings Nights Rizal, care of Sir Alwin Galela sa Ohio, Youngstown. And of course, si paring Rodmon sabi na, good morning, I'm here sa Murrieta sa California. Yan ang pare natin riyan. Ano ito? Please explain why 35 million votes do not exonerate Junior of Marcos atrocities. Pag-uusapan natin yan mamaya. In fact, magandang title natin ngayon Pakinggan ninyo mga kaibigan. Ang title natin ngayong araw na ito, Duterte ay si Bugsy. Ang Pilipinas ay ang Las Vegas. Si Patty ay si El Chapo. Si BBM kaya? Pag-uusapan natin yan, second segment natin. Magkatuwaan tayo, but this is based on facts. Katuwaan ito. It's Fun Saturday. Pero ang mga pag-uusapan natin ay base ito sa mga pruweba, sa mga dokumento, natin pong mga pinaghimay-himay para maipagkaloob sa ating mga kababayan. Nang sa ganun ay makatulong tayo na yung mga pipi, yung mga bingi, yung mga bulag, baka matulungan nating makarinig, makapagsalita, at makakita. Yun lang naman ang ating adikain. So, Musing Nights Rizal. Thank you very much. Maraming salamat sa inyo riyan. Paring Rodmon, good morning from Murrieta. And then of course, si paring Jundity Valencia, praise the Lord na lamang ang kanyang bati sa akin Brother night ko rin ito Sa Knights of Columbus naman Jundi T. Valencia. Okay, thank you pare ko Maraming salamat. And of course, si paring Jeffrey Espina Xiao, good morning brother Furel. Happy Saturday and happy fun. Regards na lamang sa lahat na Xiao family sa Tabaco Albay. Bicolano nga pala itong si pare natin. Yung mga nandyan sa Tabaco Albay, the Xiao family of Tabaco Albay. Regards and greetings na lamang sa ating mga kababayan riyan. Ngayon, unahin ko sandali itong kalagayan ng panahon diyan sa Pilipinas mga kababayan para tayo po ay nakapaghahanda. Bagaman ito ay nananalanta na sa kasalukuyan diyan sa Cagayan Valley, Tropical Storm Karding. Ang international name nito ay Noru. Ito ay lalong lumakas nang ito ay tumama ngayong umaga, kaninang umaga diyan sa Pilipinas. Kagabi dito sa amin sa Amerika. Kaninang umaga araw ng Sabado, itong ating pag-asa. Ang ating Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services ay itinaas ang Tropical Cyclone Wind Warning Signal number 2. Number 2. Ito'y sa tatlong mga areas. Typhoon Signal number 1 itinaas naman sa iba pang bahagi ng Luzon kasama na ang Metro Manila area. Ang naturang si Karding ay nasa layong 650 kilometro sa silangan ng katimugang silangan ng Tugigaraw diyan sa Cagayan. Maximum sustained wind 100 kilometers per hour. Ito ay malapit sa gitna. Ang ikot nito ay 125 kilometers an hour ayon sa pag-asa. Sa mga sandaling ito ay naandyan ito nananalanta sa mga lugar sa Cagayan area. Kaya ang typhoon signal number 1 naandyan sa Isabela, sa Dinampige, naandyan sa hilagang bahagi ng Aurora,
Ang mga lugar ng Dilangunan, Kasiguran at saka Dilasag, kasama na ang Pulilio Island. Yan ang mga nasa ilalim ng Typhoon Signal number 2. Ang Typhoon Signal number 1 ay nandiyan naman sa mga katibugang bahagi ng Cagayan, kagaya ng Piña Blanca, ang Igig, ang Tugigaraw City, ang Enrile, ang Solano, Tuawa, Piat, Amulong, at saka ang Rizal Province. Ang ibang bahagi ng Isabela, ng Quirino, Nueva Vizcaya, southern portion ng Apayao, ang mga ito'y sa ilalim din ng Signal number 1, kasama na ang Abra, Kalinga Mountain Province, ang Ifugao, napakarami pa nito sa Damakmak. Anyway, halos lahat po ng Luzon, halos lahat ng Luzon kasama ang Metro Manila ay nasa sa ilalim ng Signal number 1. Kasama na ang Camarines Norte at ang Camarines Sur. Sa pinakang ibabang bahagi ng Luzon, kasama na rin ang isla ng Catanduanes. Ganyang kalawak ang sinasakop ng epekto ng bagyong si Karding. Tandaan po ninyo, Signal number 2 ay ang mga areas lamang ng southern portion ng Isabela. Ito ang Dinapige at saka ang hilagang bahagi ng Aurora, ang Dinalungan, ang Kasiguran, ang Dilasag at saka ang island ng Pulilio. Typhoon Signal number 2. Number 1, lahat po ng Luzon, lahat ng Luzon, liban na lamang sa pinakang dulo ng Sorsogon. Halos hindi inabot ito. Pero ang Catanduanes at saka ang Camarines Sur, ang pinakang ituktok nito o pinakang buntot nito sa ibaba ng Luzon under Typhoon Signal number 1. Kaya ingat na lamang tayo. Pakinggan si Pirel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Ngayon dito sa amin ay may malakas na bagyo rin dito. In fact, ayon sa weather system ng Canada, ito ang pinakang malakas na bagyo na maaring sumalanta sa ilang bahagi ng Canada. Ang detalye niyan ay mamaya ng konti, nais ko lamang na makalabit. Ito pong mga kaibigan natin dito na nakaantabay sa atin. Ang mga kaibigan nating Margarita Villegas, magandang umaga. Diyan sa Toronto, malamig na mga marikoy. Dito rin sa amin ang lamig na Napakalamig na. Eto simula kahapon ng umaga. Simula kahapon ng umaga ay lumamig na dito sa amin. And then the whole night last night. At saka sa mga oras na ito ay talagang tunay na napakalamig na. Margarita Villegas, diyan sa Toronto sa Canada. Pare nating soccer friend Demerano. Ang sabi niya ay, good morning, Furel. I'm watching here sa Glendale, California. Si Maria Dolores Santos, sabi niya, happy weekend na lamang po, Furel. At saka si paring Ben Magbuhos naman, ang bumabati sa atin ng good evening at saka good morning. Sabi ni paring Ben Magbuhos, Bonifacio Año Nuevo, magandang hapon, Furel. At sa lahat ng ating mga kakampeng, isang pagbati ng happy 92nd Saudi National Day kahapon. Kahapon nga pala. Parang Independence Day ito ng Saudi Arabia, 92nd Saudi National Day. Kahapon na rin ng Friday. And good morning na lamang, Furel. I'm watching here sa Shiba Ken, Japan. Ito naman ay galing kay Leonor Kurata. Leonor Kurata. We are watching. Regards na lamang and God blessings sa inyong lahat dyan, sabi ng aking kapatid, si Atty dyan sa Legazpi. Thank you, Ate. Maraming salamat. Ingat na lamang kayo riyan. Pasalamat tayo at ang Legazpi ay hindi inabot ng wasiwas
ng bagyong si Karding. Inabot ang, by the way, hindi inabot, inaabot, kasi ito'y kasalukuyan, inaabot ng wasiwas ng buntot ni Karding ang Bicolandia, pero ito'y hanggang Camarines Sur lamang. Especially yung Pulilio Island, number 2 signal, and then of course ang Aurora, number 2, but all the rest ay number 1 kasama na ang Metro Manila area. Kaya yung kaibigan ko riyan na dating kasama ko sa DCXL, ang pare nating Benji Alejandro. Nakaantabay sa atin ngayon ang pare ko, Benji Alejandro. Nasa DZRH ka ngayon pare ko, di ba? Paring Ben. Benji Alejandro, sabi niya magandang pagbati Manoy. Parang kapatid ko ito nung kami nandiyan sa DCXL. Ako ang anchorman ng mga news umaga at saka sa hapon, balik-balikan tayo. Ang mga kaagapay natin si paring Benji Alejandro, si paring Rolly, and then si paring Gani. Sino pa bang mga kaibigan ko rin na naalala natin? Paring Benji Alejandro, nakagapay sa atin ngayon. Thank you very much. Raul Villanada, sabi na good morning Furel from North Carolina baby. Babysitting muna pala. Akala ko baby Babysitting muna ang trabaho na ngayon. Araw ng Sabado, mga apo muna. Mga apo muna ang aalagaan ng pare nating Raul Villanada. Palagay ko gusto niya lang kaawaan. DZME, ang kaibigan kong Benji. Nasa DZME ngayon. Thank you pare ko. Maraming salamat Ben. Benji Alejandro, pakinggan po ninyo. Pakidagdag na rin paring Benji. Anong oras ka pwedeng mapakinggan? Yung mga kaibigan natin riyan sa Metro Manila at saka sa buong Luzon. Benji Alejandro. Ang ating kaibigan dyan, nandyan na sa DZME. Okay. Dito sa amin sa buong Amerika, by the way, bago ko makaligtaan, sa mga sandaling ito na nananalanta ang bagyong si Karding, ito ay lalampas ng Philippine Area of Responsibility. Kuwan ba ito? Mga Martes pa Martes pa ito lalabas ng Philippine Area of Responsibility. In fact, halos gabi na ng Monday night. At ito ay nasa Spratly Islands na ito sa araw ng Martes. Mga alas 2 ng madaling araw nanduro na ito sa Spratly Islands dyan sa West Philippine Sea. Yan ang bagyong si Karding, mga kapitbahay. Ngayon, dito naman sa amin sa Amerika, ang nananalanta rito sa mga sandaling ito ay ang tropical cyclone na kung tawagin ay FIONA. Ito ay nananalanta sa kasalukuyan sa Atlantic at ganun din sa Canada. Pagkatapos na ito ay manalanta sa Puerto Rico, sa Dominican Republic, sa Turks and Caicos. Ako'y natatang twist ako rito Turks and Caicos. At iba pang bahagi ng Caribbean. Etong si Fiona ay nakisanib sa isa pang sama ng panahon sa Atlantic sa Canada. At ito ay pinakang malakas, ayon ito dito sa AccuWeather, pinakang malakas na bagyong pinagsanib ng kalikasan na maaaring manalanta ng katakot-takot sa silangang bahagi ng Canada. Kahapon na ron ng Biyernes, si Fiona ay nagsimulang manalanta sa Prince Edward Island, sa silangang bahagi ng Nova Scotia. Ito'y sa kanlurang bahagi naman ng Newfoundland at ng Southeastern Labrador.
Ayon dito, mapanganib ito sapagat may dala itong mga baha. In fact, may ilang mga bahagi na mga lugar na inabot nito ang mga nagbagsakan ng mga malalaking mga kahoy, pati na ang mga electric posts. Ayon sa report, babasahin ko in toto ito para ikangay na paglilimi-limi natin ang tunay na kalalagayan dito sa mga dinaraanan ng bagyong si Fiona. Chaos continued today, Saturday morning, in southwestern Newfoundland, with at least one building washed away due to the storm in Port au Basque, and several other being damaged by tides approaching residences in the area. Some residents fled parts of the community impacted by flooding, and the roads washing out the towns completely. From certain sectors, all low-lying areas and waterfront streets under mandatory evacuation as of 8 o'clock today, Saturday, in Port au Basque. Ito ay pinalabas ng local fire department ng kanilang area. Ito ang sabi nga nitong AccuWeather Chief Meteorologist Jonathan Porter. Sabi niya, this could be a storm of a lifetime. Malakas ang bagyo na ito. Tingnan natin. Ano kaya ang taglay na lakas nito? Ito na. Pakinggan ninyo. Ito as of last night, Friday night, dito sa amin sa East Coast America. Ang naturang tropical cyclone Fiona regained category 4. Mantakin mo yung kategorya 4. Malakas ito. Ang pinakamalakas ay 5. Bago ito sumalanta sa mainland ng mga binanggit natin mga lugar kanina. Sandali lamang, ha? Titingnan ko itong eksaktong mapa nito. Meron akong mapa rito Kaninang umaga, si Fiona ay naglandfall sa lakas na 100 miles per hour, equivalent to Category 2. Nang ito'y tumama sa lupain, ngayon ito ay 4. Ayon sa satellite imagery, ngayong araw na ito ng umaga, Sabado, ang naturang bagyo ay nasa layong 175 milya sa silangang bahagi ng Canada. At itong bagyo na ito ay may lawak na 405 milya, 405 miles ang kalawakan nito. Ayon nga rito sa weather forecaster natin, nakarama lamang ang Canada ng ganitong lakas na bagyo noong 2019, Hurricane Dorian. Ito'y binabantayan nila sapagat ito ay kasalukuyang nananalantaryan sa Nueva Scotia. Ito bagyong si Fiona. Lahat po ay binibigyan ng babala natin, kayo mga nandyan sa itaas. Ang mga kaagapay nito sa Amerika ay ang hilagang bahagi ng New York at saka ano pa bang mga areas ang malapit riyan? Rhode Island, malayo-layo na. Massachusetts, medyo bago kami rito. Kaya lamang maabot dito sa amin sa mga sandaling ito ay lamig na lamang muna ng panahon. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Ang oras ng pare nating Benji Alejandro dyan sa DZME, alas 4 ng umaga hanggang alas 5:30 ng umaga. So therefore, alas 4 ng hapon dito sa amin, sa East Coast. Pare ko'y good luck na lamang, DZME, Benji Alejandro. Alas 4 ng umaga. Jeffrey Espinasiao, dan sharing na lamang, Brother Furel. Thank you very much, Mariko. Maraming salamat. Thank you. Nakikita ko naman talaga pag minomonitor ko
yung aking mga shares eh. Thank you pare ko Jeff ha. Maraming salamat. Diyos mabalos. Francisco Totsky de Guzman Jr. I'm here sa Tondo, Manila. Ari ko'y maraming salamat ha. At saka si paring Ben Magbohos, ingat na lamang sa buong pamilya. Sa aking may bahay, sabi ni Ben Magbohos, diyan sa Bula, Camarines Sur, dahilan sa abot pala kayo ng hagupit ng buntot ni Karding. Mga Montes family, sabi ni paring Ben Magbohos, Mirna Guillermo. I'm here. Good morning. Diyan sa Mar-a-Lago. Diyan sa Florida. Mirna Guillermo sabi niya, go deeper on your topics that matter in chat and discussions. Mabigat. Pag itong marikong si Mirna ang bumanat, patay tayo eh. Matindi ano ito? Topics that matter in chat and discussions. Connect over shared interests. Coordinate or just have fun Saturday. My greetings to my brother cousin, Major General Alexander Ferrer Balutan, sharing to you this program, Alex. Okay, yan ang kaibigan natin, Mirna Guillermo. Junior Dal, good morning na lamang bro at sa lahat ng ating mga viewers. By the way, nabanggit ko si Maring Mir, yung mga kaibigan po natin riyan na mga OFWs, etong Department of Migrant Workers natin ay magdaraos ng tinatawag nilang job fair. Ito ay para mapagkalooban ng opportunity yung ating mga nais naman na magmamasukan sa ibang bansa, offering job opportunities and legal assistance, especially to the victims of illegal recruitment who still want to work abroad. Talagang inaalagaan ng gobyerno natin itong ating mga overseas workers, Ako, ang aking ninanais na mapakinggan sa mga sangay ng ating pamahalaan, Special Department of Labor, yung ating Executive Department, ang gusto kong mapakinggan ay yung recruitment ng mga laborers natin para dyan sa Pilipinas. Hindi ba napakaganda parang musika sa tenga na mapakinggan ninyo? Kunyari, Department of Labor and Employment, DOLE, recruiting for placement in newly opened factories and manufacturing companies and assembly companies in the Philippines. Di ba maganda? O kaya employment opportunities in farming, modern farming, using modern farming equipment. Di ba? Ang gandang pakinggan. Kaysa mapakinggan ninyo, tutulungan namin kayo na mga biktima ng pang-aabuso ng mga illegal recruiters at pang-aabuso ng mga amo ninyo sa Saudi Arabia. Di ba masakit? Patawarin tayo ng mga angeles nito. And then ito pa, sabi ng DMW, merong mga bagong job orders ngayon sa mga karpentero, mga housekeepers, ibig sabihin mga alila sa bahay, mga kitchen and restaurant workers, mga tagahugas pinggan, di ba? At saka mga hairdressers doon sa New Zealand, sa Qatar, Saudi Arabia, at saka Japan. Hindi ba? Okay nga, maganda kasi ang palitan ngayon ng dolyar, 58 na eh. Sabi nga ni Salcedo, dyan sa Albay, aabot ito ng 60. Aabot ng 60 ang palitan ng dolyar sa peso. Maganda ito sa mga nagtatrabahong alila, kagaya namin, kagaya ko, sa labas ng bansa. Pero yung mga naandyan sa bansa, lalo kayong tingating. Yung mga walang naaasahan dolyar, lalo kayong magdurusa. Kaya ako'y naliligayahan, nalulungkot. Naliligayahan sa bakat yung mga kaibigan nating OFW,
malaki ang maipadadala sa Pilipinas. Mantakay mo, 58 eh. Sabi ni Salceda, 60. Aabot ng 62 eh. Palitan ng dolyar. Pero ang aking kinalulungkot, yung mga kababayan natin, 100 million. 100 million. Gawa ng 110 million ng mga Pilipino eh. 100 million na mga nagdarahop na mga Pilipino. 102 million na mga masa at mga below average living Filipinos. Doon ako na nasisipayo. Gawa ng kung ang gobyerno natin simula nung panahon ni Duterte ay inalagaan na ang local industries natin. Inalagaan na ang ating mga factory sa bansa. Maganda sana. Ngayon tingnan ninyo, 75% na mga manggagawa riyan sa Pogo. Sa Pogo, mga kapitbahay. 75% galing sa mainland China. Itong mga 75% na ito dapat niyan mga Pilipino Kaya nga ba ang ating title ng programa ngayon? Duterte. Duterte is Bugsy. Bugsy. Pag-uusapan natin sino si Bugsy mamaya. Filipinas is Las Vegas. Si Pate ay El Chapo. Sino si El Chapo? Pag-uusapan na mamaya. Pag-uusapan natin. Si BBM kaya? Sabi sa mga election results, di ba, nung nakalipas na election, too early to determine. Di ba? Ganon election too early to determine. Pag-uusapan natin mamaya kapitbahay, na pag-uusapan lamang natin sapagat ito ang Department of Migrant Workers, Department of Migrant Workers ng Department of Labor, ipinangangalanda kanila may mga kailangan doong mga trabahador, mga karpintero, mga alila sa bahay, mga kitchen and restaurant workers, mga hairdressers sa New Zealand, sa Qatar, Saudi Arabia at saka Japan. Job opportunities. Di ba maganda sana kung mapakinggan ninyo? Kailangan ng Philippine companies ang mga karpentero. Gawa ng maraming mga buildings na isinasagawa, kailangan ng mga karpintero sa Pilipinas. Kailangan din ng mga kitchen and restaurant workers sapagat naglipa na ang mga nagbubukas na mga restaurant sa bansa. Di ba magandang pakinggan? Kung ang recruitment ay dyan sa Pilipinas. Kaya lamang makita mo, mga restaurants hindi na mga Pinoy ang mga nagsisilbi Di ba? O yung tagahugas pinggan, Pilipino. O yun ang masaklap Yun ang masaklap. Ano pa? Hairdressers. Yung mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, maging lalaki, ang lalandi na rin, di ba? Hindi na tayo nagpapagupit sa mga barbershop sa mga salon tayo nagpapagupit na. Di ba? Sa mga beauty parlors na tayo nagpapagupit. Di ba? Di ba ang gandang pakinggan kung yung mga ganito ay kailangan ayon sa Department of Labor sapagkat ito'y kinakapos ang ating mga industriya ng mga manggagawa. Di ba magandang pakinggan? Instead na mapakinggan natin na ipinatatapong kayo ng DMW sa New Zealand, sa Qatar, sa Saudi Arabia, sa Japan, sapagat sila'y nangangailangan ng inyong manpower. Kaya, patawarin tayo Ang, meron pa pala, Asian coastal cities. Ito, masama naman itong balita na ito, nais kong ipaabot sa inyo. Kaya kayo mga nakatira na dyan sa Bulacan at saka sa Pampanga, mga pare ko, mga mare ko, kayong mga nakatira sa Bulacan at Pampanga, kung napapansin ninyo, hindi na halos humuhupa
ang mga tubig sa inyong kapaligiran. Bulacan, Pampanga, halos ang tubig riyan ay hindi humuhupa. Bakit? Sa mga tayong purita sa UN Intergovernmental Panel on Climate Change, ang bahagi diyan sa Asia ay lumalalim ang tubig. Ito'y ayon ito sa research ng Singapore's Nanyang Technological University. Nanyang Technological University. Ito'y inilathala nila sa Nature Sustainability Journal. Ayon sa kanila, ay lumulubog ang ilang mga areas dyan sa Asia, kasama na ang Ho Chi Minh City sa Vietnam. Ito'y lumulubog ng 16.2 millimeters o kaya 0.6 inch annually. Yan ay isa lamang sa mga lumulubog na areas. Ang mga iba pa ay ang Bangladesh, ang Indian city ng Ahmedabad, diyan sa India, Indonesia, ang capital of Jakarta, at diyan sa Myanmar, dating Burma, ang Yangon. Ang mga ito ay lumulubog 20 millimeters every year. Hindi malayo, kasama siguro ang Pilipinas, hindi siguro na isama rito sapagat hindi napuntahan ng mga scientifico. Kasama siguro ito sa mga patuloy na lumulubog ng mga areas diyan sa Asia. Pansinin ninyo kayo mga nakatira diyan sa Malabon, diyan sa Bulacan, diyan sa Pampanga, yung malapit lalo na sa mga tinatayuan, reclamation, ng ilalagay na bagong International Airport of the Philippines. Pinaalalahanan lamang natin. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Parang Nantetudio, thank you Good morning. At sa lahat na lamang ng nanonood, sabi ni pare nating Nantetudio, Herminia Taniedo, good evening Fiorel. At sa lahat po ng mga ka-Saturday night natin, watching here sa Angeles City, sa Pampanga, nandiyan pala si Hermie. Pare Maricoy, ingat na lamang tayo riyan, ano? At kung may pangangailangan ka sa tinapay, sa cake, baka birthday mo, o kaya mga pastries, Armenias, pwedeng i-deliver yan sa inyong mga lugar. Yan ay paring Amaring Herminia Taniedo dyan sa Angeles City sa Pampanga. Ano itong sabi ni paring Raul Villanada? Aba, pwede pa pala ako riyan. Saan ito pare ko Hindi ko alam kung saan. Hindi ko alam kung saan. Junior Dal, good morning na lamang. Willie Biasca, good morning Manoy. At saka si paring Bontalaget, magandang gabi ng Sabado mga Manoy at saka mga Manay. At saka God bless na lamang sa lahat. New record low of $58 to a peso. Mali yata pare ko, baliktad. Baliktad. 58 pesos to a US dollar. Dapat ganyan At the same time, sabi ito ni paring Bonifacio Año Nuevo, record low also on empty audience sa speech ni PBBM sa UN Assembly last September 21, coinciding with the 50th martial law anniversary. Napansin mo rin pala pare ko Alam mo yung mga audience dyan sa UN, tama itong pare natin, si paring Bone. Ang mga ito hindi naman compulsory na nandoon kayo lahat lagi sa loob ng assembly Kung sinong gusto ninyong panoorin, pupunta kayo roon. Sad to say, medyo nga naman nilangaw yung mga upuan doon. And by the way, yung sabi ni Trixia, anong apelyido ni Trixie pala? Trixie Cruz.
May isa pang last name eh. Sabi niya, si BBM, si Presidente Marcos, ang tangi, meaning to say nag-iisa, na binigyan o pinayagan ng White House na makausap si Joe Biden. Hindi po totoo yan. Apat sila na binigyan ng audience ni Joe Biden ng Estados Unidos. Isa riyan si BBM. Okay? Magbuhos, OFW na lang ang bumubuhay sa ekonomiya ng bansa. That's correct, pare ko. Aside doon sa isa pang industriya, giving the Philippines about 38 billion income. Halos pareho, 38 din ang income na ipinagkakaloob through remittances and taxes na mga OFW sa Philippine government. All the rest, mga 1 billion, 2 billion, yun. Pero ang OFW, ang isa sa dalawa lamang na nagkakaloob ng malaking income para sa kaban ng bayan. Pakidamay po sa pagbati ng kaarawan sa buong linggo na ito ang aking mga kabatchmate. Again, pare ko, Bentalagit. Ang dami niyang classmates, ha? Dyan sa Quezon City High School, batch of 85. Federico Umawing Jr., Michelle Tanaka, Joseline de la Cruz Globio, Ricky Baldea, Criselda Berceles, Nieva Serrano, Juan, Emerita Echever, at saka Gerardo Lopez. God bless na lamang daw sa lahat. At saka maraming salamat mga Manoy. At salamat Manoy Furel. Thank you. Yan ang kasama natin rito, parang Ben Bontalaget. Herminia Taniedo. Sige po. I will buy there sa Armenias. Pamangking ko ito eh. Sa birthday ko po sa Friday, September 30. Aba, sabi ko na nga eh. Nakita ko kasi nung ginagawa ko yung mga birthday celebrants, listing natin, simula Miyerkules, itong nakalipas na Miyerkules, hanggang sa Martes, nakita ko na itong pangalan ni Hermie. Kaya lamang sabi ko medyo malayo pa. Next week ko na babatiin eh. But anyway, advance birthday greetings ay Maring Herminia Taniedo. Trixie Angeles nga pala, press secretary ni BBM. Trixie Angeles. Nagyabang nung isang araw eh. Sabi niya, alala niya, pasensya na, ginagaya ko lang yung itsura. Tanging si BBM daw ang binigyan ng audience ni Joe Biden. Di apat sila eh. Hello po, Furel. Rosita DC. Nandiyan pala si Rosita. Long time no see, ha, Rosita DC. Ngayon ko lang uli nakita yung pangalan eh. Ito pong ating mga bagay-bagay na pag-uusapan mamaya. 42 minutes makalipas ang 10:00 ng umaga, Eastern Standard Time. Nabanggit ko na rin lang itong ating si Joe Biden. Sa usapan nilang dalawa ni BBM nung isang araw, kailan yun? Huwebes? At ito ay official statement na pinalabas ng White House. Ayon na rin ito sa kumpirmadong pahayag ni Joe Biden sa usapan nila ni Ferdinand Marcos Jr. Pagkatapos ng mga side talks ito, pagkatapos ng kanila mga obligasyon sa UN Assembly. Pinangako ni UN President Joe Biden, reaffirmed ang ayon sa kanya ay ironclad commitment ng Estados Unidos sa pagdepensa sa Pilipinas.
sa anumang mga pangangailangan nito sa kasiguruhan, security ng bansa. Ito ay ang unang-unang face-to-face na usapan ni Bongbong Marcos at saka ni Joe Biden dito sa New York nung araw ng Huwebes. Kahapon ay Friday nung araw ng Huwebes. Pakinggan natin si Ivan Marina. Sa unang paghaharap ni na Pangulong Ferdinand Marcos at US President Joe Biden, kinilala ni Biden ang malalim na ugnayan ng dalawang bansa at pinagtitibay din ng milyong-milyong Filipino-American. We've had some rocky times, but the fact is it's a critical relationship from our perspective. I hope you feel the same way. Bago ang mismong pulong ng dalawa, sinabi mismo ni Biden na isang South China Sea sa mga pag-uusapan, pati na ang human rights. And I expect we'll discuss the South China Sea and disputes in critical global throughway. I've spent a lot of time with not only the president of China, but others about the international waters and how they have to be respected. And we should talk about that a little bit, I hope. We want to talk about human rights, talk about a whole range of things, but I'm mainly interested to know what's on your mind and how we can continue to strengthen this relationship. Ayon sa statement na inilabas sa website ng White House, inilip ni Biden sa kanilang pag-uusap ni Marcos ang anyay ironclad o matibay na commitment ng Amerika para depensahan ang Pilipinas. Pinag-usapan din daw ang sitwasyon sa South China Sea at binigyan din ng kahalagahan ng malayang paglalayag at paglipad dito at sa mapayapang pagresolba sa sigalot. Sabi pa ng White House, tinalakay ng dalawang lider ang pagpapalawig ng pagtutulungan ng dalawang bansa kabilang sa energy security, climate action at infrastructure. Nagpasalamat din si Biden sa posisyon ng Pilipinas sa giyera ng Ukraine at Russia. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos ang papel na ginagampanan ng Amerika sa pagpapanatili ng kapayapaan sa rehiyon. We feel that we are especially fortunate because we have very strong foundation of a very long relationship and strong relationships on various facets. Nauna lang sinabi ng Pangulo, kaibigan ng lahat at walang sino mang kaaway ang magiging foreign policy ng Administrasyong Marcos. Our ally and our friend. Ivan Marina, GMA News. Thank you very much, Ivan. Maraming salamat. Now, dyan sa Pinas, bumalik na si BBM ngayon dyan, Ngayon, dyan sa Pinas, ang sumasalubong sa kanya ay ang mga busilak na nagkikintaban ng mga problema na kailangan ay bigyan ng focus ng national government. For example, ito dyan sa Metro Manila sa pagbubukas ng mga klase. Ang isa sa mga nakikita at mga talamak na problema ngayon, Metro Manila in particular, ay ito pong transport system natin. Katunayan, iba't ibang mga sektor ng ating mga nasa industriya ng transportasyon ngayon ay gumagawa ng mga hakbangin upang sa ganon ay maibsan ang pangangailangan ng solusyon sa mga problema na ito ng transportasyon. Isa na rito ang TFL-LRB na ngayon ay nagpaplano ng ilang mga bagong mga ruta upang sa ganon ay maibsan ang mga pagkakasikip-sikip ng daloy ng trapiko sa iba't ibang panig dyan sa Metro Manila area. Tingnan natin ang report ni Jackie Manabat, ABS-CBN naman, ang ating tunghayan. Sa unang paghaharap ni na Pangulong Ferdinand Marcos at US President Joe Biden, kinilala ni Biden ang malalim na ugnayan ng dalawang bansa at pinagtitibay din ng milyong-milyong Filipino-American. We've had some rocky times, but the fact is it's a critical relationship from our perspective. Hindi, Jackie ang tinawag ko, paring Ivan. Jackie. Jackie. Saan ka na, Jackie? Ivan itong lumabas wag na muna si Jackie. Yung manok na lang muna siguro. Yung manok na lang muna ang pag-usapan natin. Isa pang problema ito Well, anyway, alam na naman natin ang problema rin ng trapiko, Ngayon, itong ating anong tawag niya? Ako'y nabubulol dito TFLRB. There you are. TFLRB. Hilig kasi nating mag-acro ng mga habang pangalan Ngayon, itong TFLRB ay may mga panukala sila na dagdagan ng mga ruta
At saka yung mga kinansila na mga ruta ng mga jeepney ay kanilang ibabalik. And then yung mga school buses lalagyan ng kung saan-saan na mga definite routes nila upang sa ganun makaon yung mga eskwela na hindi makadaragdag sa problema ng daloy ng trapiko. Ang isa pang problema rito ay itong mga supply ng manok sa bansa. Mantakan mo yan ha. Ang Pilipinas ay napapaligiran ng tubig. Pero nangangailangan tayo ng kakulangan kasi ng galunggong. Alam ba ninyo na ang Pilipinas umaangkat ng galunggong na galing sa China? Galunggong galing sa China. Kamukat-mukat mo yung galunggong noong ito'y nahuling buhay, nananagalog pa. Oh, sabi nung galunggong, maawa na po kayo. Pilipino po ako. Hinuhuli ng mga mangingisdang Chinese sapagat nandoon sila sa loob ng territorial waters ng Pilipinas. Exclusive economic zone. Sinisilo ng husto ng mga Chinese fishermen pati na mga galunggong. Kaya yung mga galunggong na ibinibenta doon sa palengke sa Pilipinas, ang tawag sa kanila balikbayan. Oh, mga galunggong ang tawag sa kanila, balikbayan. Nandoon sa mga merkado diyan sa Metro Manila. Galunggong imported from China. Mga balikbayan. Hindi lamang yan. Galunggong wala. Asin wala. Bawang wala. Sibuyas wala. Kanimaboy, wala rin. Angat pa rin at China. Ngayon naman kulang tayo manok. Kaya tayo angat naman ng manok at China. Kaya ito ngayon ang problema natin diyan. Lady Vicencio. Alagay ko naman si Lady Vicencio, handa na eh. Lady Vicencio ng ABS-CBN, problema sa manok. I-report mo, sabi Ang nga dating nila. 2 kilong manok na konsumo nila Melty kada linggo, 1 kilo na lang ngayon. Ito na lang kasi ang kaya ngayon ng bulsa. Medyo parang mahirap na po kasi sa budget kasi yung bibilin po namin na kada linggo umaabot na lang po ng siguro mga 2 araw, 1 araw po. Sa monitoring ng Department of Agriculture, nasa 190 pesos na ang presyo ng manok sa Metro Manila. Mas mataas ito ng 10 piso kumpara sa presyo noong nakaraang linggo. Ayon sa mga nagtitinda, tumaas na ang singil ng kanilang supplier at nagkakaproblema pa sa delivery. Minsan po kasi kulang sa supply o sa demand. Sabi kasi nung kinukuha na namin, wala na naman daw manok. Kahapon kasi mga order ko 3 bag. Ang binigay lang sa akin 1 bag lang. Maraming racers ang hindi agad nag-harvest noong mga nakaraang buwan dahil sa mababang farm gate price. Humina kasi ang demand ng manok sa merkado, kaya may mga producer na inimbak muna ang kanilang supply sa mga cold storage. Muli namang nananawagan ang racers ng tulong sa gobyerno para mapababa ang presyo ng feeds sa pamamagitan ng pamimigay ng ayuda sa mga magsasaka ng mais na isa sa mga pangunahing sangkap sa paggawa ng feeds para sa mga hayop. Pagdating naman sa presyo ng karneng baboy, nananatili pa rin ang presyo nito sa 300 hanggang 370 pesos kada kilo, habang naglalaro sa 360 hanggang 420 pesos kada kilo ang presyo ng baka. Lady Vicencio, ABS-CBN News. Thank you very much, lady. My lady. Lady Vicencio, kita mo yan, ha? Manok, imported sa China uli. Kaya ang mga kumikita riyan, siya at saka si Pati. Sila mga kumikita riyan eh. Rosita DC, kumusta na lamang? At saka si Annalisa Pascua, nandyan din kaagapay natin. Good evening, Fiorel. Sad to say, sabi ni Mirna Guillermo, while watching UN Assembly, it is an insult to the Filipino people or to the Philippine president to see his failure of recognition and the official walk. Okay? Okay.
walk out during the speech. Wala akong nakita nag-walk out. But anyway, thanks for the observation, Mayor. Maraming salamat. Walang laman. Yun ang the fact. Walang laman na nanood sa talumpati ni Bongbong Marcos. Atty. Mayor, Mirla Salvo Sanaga, regards to the family. We are watching here and God bless you na lamang to the whole Salvo family. Thank you. Maraming salamat. Thank you, Atty. Mayor. At saka si paring Bonnie Bonifacio Año Nuevo, education teaches us honesty. In almost every classroom, we read the quote, honesty is the best policy. Ironically, sabi ni paring Bonifacio Año Nuevo, ironically, DepEd is asking confidential fund of Philippine 150 million, mentioning intelligence concern as one top priority. I believe the DepEd needs intelligent leaders, not intelligence fund. Natumbok mo, pare koy. Natumbok mo 150 million. Pagkatapos 500 million intelligence fund sa Office of the Vice President, which is unheard in the past, especially during the time of Leni Robredo. Noon tigang na tigang. Ngayon ito humihingi si Sara. 150 million intelligence fund ng Department of Education at saka 500 million intelligence fund Office of the Vice President. Ano ito? Nagsisimula na ba tayong magkaroon ng mga anong tawag nung kimpetay? Nagsisimula ba tayo ng martial law? Naalala ko tuloy anyway, nagdiwang tayo. Nagdiwang. Yung iba, nagdalamhati sa paggunita sa martial law noong September 22. Naalala ninyo? Martial law. Etong matanda natin na balingbing, si Juan Ponce Enrile, number one na alalay ng mga Marcoses ito during his time, Defense Secretary. Nung nakita niya na yung taong bayan ay hindi na mapigilan sa pag-aalsa laban sa martial law, laban kay Ferdinand Marcos, nagbalingbing, sumama kay Fidel Ramos. Kaya nagmukhang hero si Sir Juan Enrile. Naging hero halos Ngayon naman ang kanyang panukala, ibalik ang Philippine Constitution noong 35. Philippine Constitution of 1935. Gusto niyang ibalik Bakit? Sabagat gusto niyang magkaroon ng sole power ang presidente na magdeklara ng martial law. Deja vu. Again. Kaya tuloy kung ikaw malikot ang kaisipan, inihahanda ba ni Juan Ponce Enrile ang kasalukuyang administrasyon para malaya na makapagdeklara ng ikalawang martial law sa bansa? Ay, mapag-iisipan mo talaga, di ba? Pag-iisipan mo Masama hindi. Malikot ang isip hindi. Pag-iisipan mo nais nilang balasahin yung Constitution. Tapos itong si Juan Ponce Enrile, nais niyang ibasura ang 87 Constitution at ibalik ang 35 Constitution. One reason, nais niyang bigyan ng sole power ang presidente na magdeklara ng martial law. Patakay mo yan. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Sabi ni Raul Villanada, noong araw, pag sinabing nagdidildil ka ng asin, ay wala na tayo dyan sa Pilipinas. Baka pang middle class na yung pagdildil ng asin.
Middle class na nga pare ko, 102 million na mga Pilipino ayon sa survey ito, dokumentado, nabibilang sa tinatawag na masa. Yaan yung class D at kasama na ang E, yung halos ay walang makain maghapon. 102 million Filipinos on the record. Yan ay pinag-uusapan natin. Wala tayong masamang tinapay na nais ipaabot. Nais lamang nating igising sa mga bulag, mga natutulog, mga bingi, mga pipi, ang katotohanan. Nang sa ganon, makagawa tayo ng hakbang. We are not against any government. We are not against any individual, any leader. Ang atin ay pukawin ng damdamin ninyo nang sa ganon maging partisipante tayo. Participants. Kaagapay, kaisa, kasabay, patungo sa hinaharap ng bansa. Kung may mga leader tayong salaula, paalaala natin sa kanila. Mali na kayo. Tatanggalin namin kayo because the power rests in the hands of the people. Wala ho sa leader ang kapangyarihan. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Saturday Live! Kaya itong ating, anong tawag niyan, CHR, Commission on Human Rights. Ito'y nakaisa sa bansang Pilipinas sa paggunita sa ika-50 anibersaryo ng martial law na dinaluhan ng mga protesta sa iba't ibang panig ng ating bansa, maging dito sa Amerika sa pagdalaw ni Marcos, Bongbong Marcos, sa ilang mga okasyon, kasama na yung pagpunta niya roon at pag-deliver ng speech dito sa New York. Dinagsa rin ng mga rallies, hindi pinansin ng media, hindi nailathala sa mga pahayagan natin riyan, pero ang katotohanan ay yaan ay dinaluhan ng mga rallyista na alaala sa mga mamamayan ang naging karumal-dumal na bahagi sa kasaysayan ng bansa na kung tawagin ay martial law. Bianca Dava, ABS-CBN. Tingnan natin ang kanyang report. Paano nga ba magluksa kung wala man lang labing pwedeng pagluksaan? Ito ang tanong na madalas na sumasagi sa isip ni Joey Faustino. 1977 nang bigla na lang maglaho ang kanyang kuya Jerry, isang activist at nooy graduating student sa University of the Philippines, Los Baños. My father found the dorm na in shambles, yung kanyang room. Lahat nakabaliktad, nakahalungkat. Hindi na namin siya nakita. Sa paghahanap sa UPLB, nalaman ng pamilya na bukod kay Jerry, siyam pang mga guro at estudyante ng paaralan ang sinasabing dinukot. Southern Tagalog 10 ang naging bansag sa mga nawala. Ang hanapin ang nawawalang kuya ang naging kwento rin ni Louie Quismo. Kwento ni Louie, estudyante pa lang sa Maynila, aktibo na sa mga pagkilos at paglaban sa diktadorya ang kanyang kuya Romeo. Para kina Joey at Louie, araw-araw pa rin nilang iniisip kung patay na ba o tinatago lang at patuloy na pinaghihirapan ang mga kapatid. Desaparecido ang tawag sa mga tulad ni Jerry Faustino at Romeo Quismo. Sa tala ng Families of Victims of Involuntary Disappearances o FIND, hanggang nitong Hunyo, mayroong 2,520 reported cases ng sapilitang pagkawala, pero 2,066 lamang dito ang maituturing na documented cases. Sa bilang na ito, higit 1,100 ang nawawala pa rin at higit 200 ang natagpuang patay. Sa mga iniulat na kaso ng desaparecidos, pinakamarami ay noong administrasyon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na may mahigit 1,000. Bianca Dava, ABS-CBN News. Thank you very much, Bianca Dava. Thank you. Maraming salamat. Meron tayo pang mga bagay na iuugnay dyan sa balita na yan. Mamaya pagkatapos ng ating insight, ika nga'y maganda at maaya-aya ang mga paksa na pag-uusapan natin habang tuloy-tuloy ang pagdaloy ng ating Fun Saturday Live
hanggang sa wakas nito mamaya after 3 hours. Sa ating paglalantad ng mga balita na mga kuro-kuro at palapalagay today, Saturday, Setyembre 24. Mamaya ng konti. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan. Saan man tayo ng dako ng duroon, diyan sa London, alas 4:05 ng hapon. Diyan sa Kingdom of Saudi Arabia, alas 6:05 ng gabi. Japan, alas 12:05 ng hating gabi. Australia, ganap ng alas 2 ng hating gabi. Alas 2:05 ng hating gabi. And of course, diyan sa Hawaii, malapit na. Alas 5:05 na ng madaling araw. Diyan sa Hawaii. Diyan sa Pinas ay ganap ng 11:05 in the evening. Dito sa amin, 11:05 in the morning. And it's time for Insight. Insight, Guru-Guru, Opinion, and Saturday Live. Marami akong mga kaibigan dito nagbibiro sa mga kape-kapihan namin. Sabi nila, eto'y senaryong totoo lamang. Etong nakalipas daw na 6 na taon sa ilalim ni Rodrigo Duterte, presidente ng Pilipinas. Ang Pilipinas daw ay nagkaroon ng rebirth. Rebirth. Ipinanganak na muli. Ang pagkakapanganak ng Pilipinas ay inihalintulad sa pagkakapanganak ng Las Vegas, Nevada. Las Vegas, Nevada. Kaya sabi nitong mga kapitbahay natin, sabi niya, pare ko, alam mo si Rodrigo Duterte, ang makabagong Bugsy. Bugsy. Kilala ninyo si Bugsy? Well, dun sa mga hindi pa nakakakilala kay paring Bugsy, etong kumpare ko na ito, ang tunay na pangalan ay Benjamin Siegel. Benjamin Siegel. Sino itong si Benji? Hindi si Benji Alejandro, ha? Pare ko, hindi ikaw ito, ha? Nanonood ka pa rin dyan, dito si Benji Alejandro. Si Benjamin Siegel, kilala sa katawagang Bugsy, ay isa po itong very notorious na gangster. Jewish Mafia o kaya tinatawag dito sa aming Italian Mafia. Etong si Bugsy. Etong si Bugsy, para maiksi ang kanyang talambuhay, naging prominente itong gangster dito, killer, mamamatay tao, at naging prominente itong kilalang kilala sa underworld. Nahuli, nabilanggo, nakalaya, tumakbo sa California. Gangster pa rin siya. Punta siya sa California, habang namamasyal siya dun sa disyerto sa Las Vegas, sabi niya magandang lugar to Kaya yung may-ari ng, ano ba yung, sandali ha, hanapin ko lang yung kodigo ko Yung may-ari ng, sandali. Merong isang, anong tawag niyan, casino dyan sa Flamingo, there you are.
Yung may-ari ng Flamingo, diyan, unang-una itong casino diyan sa Las Vegas, ay nakaibigan nito at tinulungan nitong si Benjamin Bugsy Siegel. Sabi niya, ako magbibigay ng pera sa iyo, magtayo ka ng casino. Sa madaling sabi, na itayo yung casino, pinasinayaan, bla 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 bla, nalugi, isinara uli. Tapos itinayo niya uli ni Benjamin Bugsy Siegel. Kaya yung unang-unang casino, pinamugaran ng mga gangster. In fact, hanggang sa ito yung lumago ng lumago, pinatatakbo ito ng mga gangster ng Italian Mafia. Casino. Las Vegas. The Sin City. Yung mga nasa pamunuan ng mafia ng Italia, sabi niya, yung ginamit dito ni Bugsy, pera ng sindikato ito Barilin mo nga, patay si Bugsy. Bugsy, Benjamin Bugsy Siegel, ang hari ng mga kasino, nagpusimula ng mga kasino dito sa Amerika. Yan sa Pilipinas, nagsimula rin ang pogo sa panahon ni Rodrigo Duterte. Kaya sabi nga nitong aking kapitbahay, pare ko, ang makabagong Benjamin Bugsy Siegel ay si Rodrigo Duterte. At ang Pilipinas, ang bagong Las Vegas, Nevada. Well, of course, itong si Bugsy, may mga kaalalay din ito Hindi lamang ito sa mga sugal, hindi lamang ito sa mga kasino, kundi pumasok na ang droga. Droga. Pumasok na ang mga droga na galing sa Mexico. Hindi sa Pampanga, sa Mexico. Pumasok naman yung pangalan, makabagong kasaysayan na ito, na mga sugalan dito. Pumasok naman ang pangalan ang tawag nila El Chapo. Ang tunay na pangalan nito ay Joaquin Guzman. Ang kanyang palayaw, El Chapo. So, nagkaroon ng kombinasyon ng sugal at saka droga ang mga underworld gangsters dito sa Amerika. Yan sa Pinas, pinasok din tayo. Hindi lamang ng mga sugal, kundi ng mga droga. Naalala ninyo yung mga magnetic lifters? Naalala ninyo yung mga warehouses dyan sa Bulacan? Dyan sa Pampanga? Na kung saan nakaimbak yung mga sandamakmak, sandamukal na mga droga? Na hanggang ngayon hindi pa matukoy ng mga otoridad. Alam lang nila na galing sa labas. Hindi nila maatim na banggitin sino ang mga leader ng mga droga na ito. Dito sa Amerika, kinilala nila. Si El Chapo ang leader ng droga. Diyan sa Pilipinas, si Patty. Si Patty ang mga leader diyan. Kaya meron tayong pogo na pinatatakbo ng kung sino-sino. Panahon ni Duterte, meron din tayong Patty. Sinong Patty? Pati siya. Di ba mga pare ko? Nakita ninyo ang pagkakahawig ng mga lumang kasaysayan dito sa Amerika at saka ng makabagong kasaysayan diyan sa Pilipinas. Underworld. Kaya masasabi natin mga kapitbahay na kung talagang tutuusin, ang Pilipinas ngayon, sa panahon, balikan natin ang 6 na taon, ang gobyerno nung nakalipas na panahon ay masasabi nating the greatest organized crime syndicate in the country. Dahilan sa gambling. Greatest syndicated crime organization in the country. Bakit natin nasabi yan? Tingnan ninyong maigi ang mga prueba. Panahon ni Duterte, gusto niya maging probinsya tayo ng China, di ba?
Who is this stupid God? Napipigilin siya. Duterte pa rin yan. Ha? Gawin na lang ninyo kaming province of China. Duterte pa rin yun. Pogo, aba okay yun. Kasi malaking income yan sa pamahalaan ng Pilipinas. 75% na mga manggagawa imported sa China. Mga tagahugas pinggan, mga Pilipino. Pero mga big boss, galing China. Kaya lumabas yung mga pastillas de honor. Di ba? Akaitin ninyo, pastillas. Oh, pagkatapos ng ilang taon, ngayon pa lamang nakakasuhan itong mga ito. Tingnan ninyo ang mga raids ng mga otoridad natin kung hindi organized crime ito. May nahuli, kidnapping, pugo. Binanggit yung mga pangalan ng mga suspects, pero yung big boss wala. Nahuli, magnetic lifter, bilyong halaga ng mga droga sa iba't ibang panig. Sino may-ari? Hindi nila alam. Pwede ba naman, napakahina naman, napakabubo naman ng mga FBI, NBI natin dyan, mga PNP natin na hindi alam kung sinong mga nag-i-importa ng droga. Imposible. Di ba? Organized underworld. Hindi underworld eh. Dito, underworld kasi ang gobyerno hinabol sila eh. Giuliani ang nagpabagsak ng underworld dito sa New York. Rudy Giuliani. Ngayon dyan, wala, hindi kilala. Sino may-ari ng lifter? Hindi kilala eh. Sinong importer? Hindi rin kilala eh. Kanino ang consignee? Hindi rin kilala eh. $1,000 US, $10,000 US, $1 million US, 1,000 Philippine money, 10,000 Philippine money, 1 million Philippine money, whatever the denomination is, whatever the currency is, bayad kayo sa pastillas, pare ko. Bayad kayo sa pastillas. Risa Hontiveros, ito po ang mga tao na nagkumpisal sa akin. Sila ay mga miyembro ng pastillas. Ito ang mga tao na pinangalanan nitong ating star witness. Anong sabi ng mga congressmen? Eto, wag kayong makinig yan. Gusto niyo lang mag-ingay. Kalaban. Yung tao na dapat sana ay tinulungan na magpasimuno ng pagdiskubre, pagtuklas kung sino ang mga balasubas na nagpapapasok ng mga illegal na mga Chinese sa Pilipinas. Sino pa ang tinuya, dinusta, niyurakan? Risa Hontiveros. Syndicated crime ang Pilipinas? Gobyerno mismo? Like formally, for example, Richard Gordon, Blue Ribbon Committee, hinalungkat ang katakot-takot na anomalya ng Blue Ribbon ng family. 42 billion na halaga ng mga droga na dapat ay para sa mga PPPs. Sinong printotektahan ni Duterte? Huwag kayo pumunta riyan sa hearing na yan. Tarantado yan si Richard Gordon. Wala. Syndicated criminal organization. Yan ba ang gobyerno? Kaya kung makikita natin mga kababayan, eto na lamang, wag na tayong lumayo pa. Eto na lamang na pogo. Etong anong tawag niyan? Philippine Offshore Gaming Operators. Philippine Offshore Gaming Operators. Sabi ng mga nagde-defensa dito, entertainment lang naman ito eh. Entertainment eh. Ang hindi nila alam, alam nila ito palagay ko, kaya lamang nabulagan sila dahilan sa limpak-limpak na salapi ang kinikita nila. Ang Pilipinas ngayon ang exporter ng mga kasalaulaan, pagkasira ng pamilya dahilan dito sa
online pogo operation. Sabi nila, hindi naman Pilipino ang target niyan. Ang target lang natin ng Pilipino riyan, income sa kaban ng bayan. Anong income? Hindi nagbabayad ng buwis itong karamihan sa mga pogo na ito. At hindi rin ligtas ang mga Pilipino na magtaya dito sa mga pogo na ito. So yung moralidad na dala nito ay bagsak na kasusulasok. Sino ang sponsor? Philippine government. Bakit? Hindi makakapag-operate yan dyan kung wala kayong basbas. Di ba? Kung walang basbas ang gobyerno, hindi makakapag-operate ang mga pogo dyan sa Pilipinas. Paano natin nakita ang binasbasan? Tingnan ninyo, saan ang hub ng pogo operation sa Pilipinas? Number 1, dyan sa Cavite. Sinong may-ari ng dating lupa na ito? Mga Rimulya. Sino si Rimulya? Siya ngayon ang umahawak ng renda ng Department of Justice. Dating Covelandia. For 7 billion Philippine money. Nasa kamay na ni Xi Jinping ang Covelandia. Ginawang Pogo Hub. Alam ba ninyo kung gaano kayo mahirap makapasok riyan? Di kayo makakapasok basta-basta riyan. 100,000 na mga residenteng pure-blooded Chinese ang nandiyan sa Pogo Hub na yan sa loob ng Covelandia. Bago kayo makapasok, kung kayo pupunta riyan, mga kababayan, yung kalsada riyan ano bang kalsada ito may kalsada riyan na highway I think Covelandia Avenue, Covelandia I think O ako hindi nagkakamali, Covelandia Avenue. Kung papasok kayo riyan sa Kawit, Cavite, nandiyan kayo sa Covelandia Avenue, pag nakalampas kayo doon sa Skyway, sa ilalim kayo daraan, Covelandia, on the right, makikita ninyo ang 4 na mga naglalakihan, nagtataasan na mga gusali riyan. In between the 2 big buildings, mid-rise buildings, may gate, fully guarded. Armadong mga security guards ang nandiyan. Yaan ang gate, nag-iisang gate, papasok ng Covelandia, papasok ng Pogo Hub, na kung saan naandyan ang operasyon ng online gambling ng Pogo. Diyan din nakatira ang may 100,000 na mga Chinese untouchables, gawa ng hindi kayo makapapasok riyan kung ayaw ninyong masakote. Security guard ang kakaharapin ninyo. 2 gusali, pag-aari ang mga nasa front na mga gusali riyang 4 na mga mid-rise on the left and on the right of the gate. Pogo operations din ang naandyan. Salamat sa mga Rimulya. Tanaw na tanaw ng mga Chinese ang paglipad, pagbaba ng Philippine Air Force planes diyan sa Sangli Point sa Cavite. Salamat sa Covelandia, salamat kay Mr. Rimulya sa mga tanaw na mga spy ng PLA, ng People's Liberation Army, through the Pogo Hub diyan sa Kawit, Cavite, ang mga daong na mga barko ng Philippine Navy diyan sa Cavite. Yun. Kaya ang gobyerno natin, sila ang organized gamblers sa bansa. Yung alkalde riyan sa Cavite, anong tawag niyan? Nainggit sa operasyon ng Pogo. Kaya yung kanyang kinasasakupan, sabi niya, nais kong humingi ng permiso na magtayo rin ako ng aking Pogo Hub dyan din sa Cavite. Hindi ko lang maalala yung pangalan sinulat ko yan dito Mayor pala ng Kawit, Mayor Angelo Emilio Aguinaldo. Mantakay mo, Emilio Aguinaldo pa man din. At tandaan ninyo, ang Kawit, Cavite ang nagsimula ng unang Republika ng Pilipinas. Unang Republika ng Pilipinas para sa mga Pilipino, for the Filipinos,
of the Filipinos and by the Filipinos. Ikalawang republika ng Pilipinas ang Pogo, na mayagpag nitong nakalipas na 6 na taon. Ang modernong Bugsy, si DU-30. Kasama pati na nag-ooperate na mga Pogo. Sugal! The modern Las Vegas ang Pilipinas. Highly secured ang kanilang mga Pogo operations. Yung moralidad ng Pilipino, 85% Roman Catholics, 85% Christians. Nag-iisang Kristiyanong bansa sa Asia ang pinagsisimula ng sandamakmak na mga pasugalan para sa kliyente sa iba't ibang panig ng daigdig. Buksan ang floodgate ng sugalan through the gates of the Republic of the Philippines. Ano ang mga kaakibat nitong sugalan na ito, mga kababayan? Well, naandyan ang droga. Kaya nga ba itong mga magnetic lifters natin na ito? Tingnan ninyo lately, mga nahuli sa Angeles sa Pampanga, mga Chinese, bilyong halaga ng droga ang nasa kote sa kanila. Sino may-ari? Hindi kilala eh. Mga couriers lang kami eh. Mga couriers lang kami eh. Hindi kilala eh. Bakit may tattoo ka sa likod? Wala o, tingnan ninyo. Wala nang tattoo, wala na. Wala na. Noon may tattoo. Ngayong organized crime na, wala nang tattoo. Anong tawag nila riyan? Triad. Triad. Wala nang tattoo. Bakit? Hawak na natin ang gobyerno eh. So yung mga droga kapitbahay ay anak yaan ng sugal. Hindi lamang yan, ano ang mga ipinanganganak pa ng sugal? Because it is sponsored by the government, naandyan ang kidnapping, Chinese against Chinese. Naandyan ang rape. Naandyan ang mga kidnapping, ang mga killings. Hindi na ordinaryo yan. Meron tayong extrajudicial killings noong pa eh. Hindi na ordinaryo yan eh. Hindi na bago yan. Ordinaryo na yan eh. And then ang kasaysayan ng 34 na mga sabungero. Sabi nila, ito pong mga sabong, originally parang huweteng yan eh. For entertainment purposes. Sabi ng gobyerno natin, bago itong nakalipas na 6 na taon, bibigyan natin ng lisensya itong mga sabong, mga maliliit na sugalan for entertainment purposes. Kaya nga ba't meron tayo mga game shows, entertainment? Pwede yan eh. Kaya lamang kapag itong entertainment na ito ay nabusbusa na ng sandamakmak na pera, it is no longer entertainment. It's entrepreneurship na yan. Pinagkakakitaan na. Tingnan ninyo itong sabong, for example, mga kababayan. Tinalakay na natin ito the other day. Sabong. Unang-una, yung mga nangawala. Kidnappings. Dala ito ng Pogo sa Pilipinas. Hindi ito ordinaryo nung araw eh. Bago itong nakalipas na 6 na taon, wala tayong nakikitang mga talamak na kidnapping unless kayo'y nandoon sa Mindanao, yung mga Abu Sayyaf. Liban dyan, wala tayong nalalamang mga kidnappings noong mga nakalipas na mga panahon. Kailan lamang naging laganap ang kidnapping? Nang magsimula si President Rodrigo Duterte ang kanyang basbas sa Pogo, nagsimula ang mga karumal-dumal na krimen sa bansa.
Dyan lamang sa Parañaque, para lamang maging ang operasyon ay professional to the standard, kailangan may shooting range para alam mo kung paano gamitin precise ang mga baril. Yan lamang sa Parañaque, may shooting range dyan eh. Oh, sa Tagaytay meron, sa Batangas meron, shooting range. Sino mga nandoon? Mga Chinese. Anong ginagawa? Bakit may mga baril itong mga ito? Pwede ba ang mga foreigner na mag-aari, lisensyadong baril sa Pilipinas? Wala. Hindi pwede yan. Bawal yan eh. Kaya ano ang sabi ng Philippine Strategic Association? Ang kidnapping sa Pilipinas naging talamak ng panahon ni Rodrigo Duterte. From 2019, 2018, nagsimula na ang kidnapping. 2019, dumagdag. 2020, 80 ang kidnapping. 2021, naging 118 ang kidnapping. Matakan mo yan? Professional. Hindi ko sinasabing ang mga ito direktong involved ang gobyerno, hindi naman. Kaya lamang sa basbas ng gobyerno, nagka-operasyon sila dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng Pogo. From 2018, 2019, 2020, noong 2018 21, pagkatapos noong 2020 naging 80, and then noong 2021 naging 118. Hindi pa rin kasama yung Pogo, yung Sabongero noong 2021. Di pa kasama. 34 nawawala hanggang ngayon. Don't tell me na hindi natin alam kung sino ang may-ari nito. Hindi na, wag nating sabihin na ako'y PNP, general ako eh. Iniimbestigahan pa namin. Meron na kaming nasa kuting siyam. Mga security guards. Fallback guys, security guards. Sinong boss? Hindi kilala eh. Pwede ba naman pare ko eh? Pwede bang yung mga security guards na sinasahuran mo ng buwan-buwan ay mangidnap ng isang magsasabong na hindi ka inuutusan? Sino namang tarantado ang paniniwalaan mo ng ganyan? Na security guard kinidnap etong taga San Pablo City. Hanggang ngayon nawawala. Hindi alam kung sino ang boss ng mga kidnappers. Yung mga sabong na yan, yung mga gasugal na yan, yung mga pogo na yan, ang mga ito ang mitsa ng lahat ng criminality sa bansa. Kung titingnan natin at aaminin natin ang katotohanan, yun ang katotohanan riyan eh. Bakit? Sapagat involved dyan ang bilyong-bilyong halaga ng pera. Bilyong-bilyong na halaga ng pera. Simulan natin dito lamang. Atong ang na naman uli. Nung Sabado nabanggit na natin ito eh. Pero ulitin natin, atong ang. Matakay mo magkakaano ang kinikita nito sa taya lamang, sa taya. Hindi doon sa kanyang sariling operasyon. Sa kanyang taya na lamang. Bawat isang buwan, 60 billion. 60 billion pesos ang kinikita niya sa kanyang mga pagtataya sa mga sabong lamang. At sa kanyang operasyon ng kanyang sariling online sabong, e-sabong kung tawagin, ang kinikita nito sa isang araw ay 3 billion pesos. Araw-araw. Entertainment pa ba yan, pare ko? 3 billion pesos araw-araw ang kinikita ng kanyang e-sabong. Kaya niyang gumawa ng kahit anong gusto niya. Gusto mong manahimik ang mga umiimbestiga sa'yo, kayang-kaya. Kahit yung isang araw, bigay mo na, sa'yo na yun, tumahimik ka lang. 3 billion yun. As in boy. Kaya masasabi natin kapitbahay, mga minamahal kong mga kapitbahay natin,
Etong mga nagaganap ngayon, the modern Las Vegas ang Pilipinas, pwede nating i-reverse ito kagaya ng nangyari sa Las Vegas. Pagkatapos na itatag ito ng mga Italian Mafia na pinasimulan ni Bugsy, Benjamin Bugsy Siegel. Pagkatapos na maitayo niya, pinatay siya ng kapwa niya mga gangsters dahilan sa pera. Pagkatapos ay itinuloy ng operasyon ng Las Vegas ng mga proteksyon ng mafia hanggang pumasok na itong mga panahon ni Rudy Giuliani, halos nabura hanggang dito kay Gary. Halos nabura ang mafiosa sa Amerika. Pwedeng gawin ito sa Pilipinas, mga kapitbahay. Kung may mamumuno tayo riyan na another Rudy Giuliani sa bansa. Wala na si Duterte, it's time to prosecute. Kailangan nang maupo sa silya, wheelchair. Kaya lamang may protection ngayon, di magagawa yan eh. Pero kailangang ipairal ang hustisya, katarungan sa bansa. Kaya yung ating makabagong Bugsy, kasama na si Patty, mabago kaya ito ng panahon ni BBM? Or magpapatuloy ito? Sabi sa election results, it's too early to determine. Mabago kaya? Ito ang mga katanungan natin ngayon, mga kababayan. As far as I'm concerned, alam mo nakita natin ang mga nagaganap ngayon for the last almost 100 days. May 6, May, June, July, August. Lampas ng 100 araw pala eh. Mahigit ng 100 araw. Ano ang takbo ng pamahalaan sa kasalukuyan? Will this be a continuation of Las Vegas? Patuloy bang iiral si Bugsy? Kasama si Patty? O may mga pagbabago? Well, sa akin, ang aking paninindigan dito, unang-una, sasaludo ako sa kasalukuyang administrasyon sa 3 mga kondisyones. Number 1, bayaran niya ang utang niya kay Juan de la Cruz. Yung mga buwis, simpleng buwis, direktong siya. Direktong siya ang kailangang managot dito. 203 million Philippine money. Marami ng mga bituka ang mapupunuan ng pagkain riyan. Maraming mga barong-barong ang malalagyan ng ilaw riyan. Mababawasan ang mga namamatay na mga sanggol sa araw-araw sa Pilipinas. Malaki ang 203 million pesos. Ikalawa, bayaran niya yung remaining unliquidated, ill-gotten wealth. 5 billion US dollars. So yung taxes niya, ayos niya na muna. Yung kulang-kulang sa 5 billion dolyar, ill-gotten wealth, ibalik na. Huwag nang pigilan ng PCGG, ituloy na mabawi ni Juan de la Cruz. At ikatlo, ipanindigan ang soberenya ng Pilipinas diyan sa West Philippine Sea. 3 bagay lamang yan, napakadaling gawin eh. Ito'y dulo lamang ng pen ang kailangan ni BBM upang matigil na ang pagdaloy ni Bugsy sa Pilipinas, ang pamamayagpag ng Las Vegas sa Pilipinas, at ang paglaganap ni El Chapo diyan sa Pilipinas. Kung ang mga itong kondisyones na ito ay maisa sa katuparan, sasaludo tayo. 203 billion Philippine money, bayaran si Juan de la Cruz. About 5 billion US dollars ibalik kay Juan de la Cruz. At pangalagaan
ang soberenya ng Pilipinas laban sa China diyan sa West Philippine Sea. Kung ang mga yan ay magagawa, ako'y magkakape na. Magkakape na ako ng tunay na black coffee buhat diyan sa Batangas. Barakong kape upang maging maligaya na ang bansang Pilipinas. Insight, guro-guro, opinion, and Saturday Live. Napag-uusapan lamang natin yan mga kapitbahay sapagkat yan po ang mga bagay na kailangang ilaganap natin sa puso, damdamin ng ating mga kababayan. Alisin natin ang mga law sa mga sangay ng gobyerno na nagpapasama sa takbo, nangungurakot sa kaban ng bayan. Alisin natin yung mga law dyan. Yung mga ang dyan na mga political advisors, alisin natin. Mas may matatalinong mga Pilipino ang kailangang ilagay natin, ilukluk sa gobyerno nang sa ganun ay tumakbong matino ang bansang Pilipinas. Alisin natin yung mga, uy, halika nga, pare kita 38 companies ang ibibigay ko sa iyo. Alisin natin yung mga ganyan sa bakadyaan ng mga kalawang nang umangat-ngat sa bantayog ng isang mamamayan. Kawawa tayo. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FBS Web Radio para sa mga Pilipino. Magandang hapon, Fiorel from Kuwait. Sabi ni Marilyn Villaluna. Thank you, Marilyn. Good afternoon. Sa Kuwait ngayon, malapit ng gumabi. Gabi na Bonifacio Año Nuevo. Noong nakaraang SONA 2019, pinuri ng administrasyon ang pag-core sa malaking kontribusyon ng Pogo sa gobyerno. Katumbas din ng mga iligal na mga pagpasok ng mga dayuhang in-check. Ngayon ay humanitarian crisis daw, sabi ng DOJ. Ayusin natin, Mr. Department of Justice, Mr. Remulla. May pananagutan ho kayo sa pagsabog ng mga pogo rito sa bansa, diyan sa Pinas. Secretary of Justice, Mr. Remulla. Yung pamilya po ninyo ang naging mitya ng pagtatayo ng Cavite Hub ng Pogo Reana, isa sa mga pinagmumulan na mga kriminalidad na nangyayari sa bansa. Edna Nainayagana, good morning, Fiorel, from San Diego sa California. Lenida Gache Vargas Ases Balse. Maray na aldaw po, Manoy Fiorel. Today is our Ina Peña Francia Fiesta celebration of Bicolandia dito sa Las Vegas, Nevada. Yang kailangan dyan ng Peña Francia, Maricoy. Dyan sa Las Vegas. Sabagat sa tulong ni Uncle Sam, sinimula ni Rudy Giuliani, luminis ang pangalan ng Las Vegas. The Las Vegas Today. As against the Las Vegas of Bugsy Siegel noong mga 1950s. Pinanganak pala si Bugsy 1946. Pinanganak siya riyan pagkatapos hindi 1946. 1906, I think. 1906. 1946, sinimulan niya yung Las Vegas. Susan Luntok. Nagising na po ako at napukaw po ako ng damdamin ko. Pinukaw si Susan Balbaceta Luntok ng kanyang damdamin. Good morning na lamang, Kuya Fiorel, at saka kay Ate Hilda. Nang, good morning daw, sabi ni Susan. And then, Raul Villanada, nung araw, pag sinabing nagdidildil ng asin, ay wala na tayo riyan sa Pilipinas. Baka pag middle class na tayo, pag nagdildil tayo ng asin ngayon. Sabi ni parang Raul Villanada. Okay. Mga kapitbahay, aros po natin ay ganap na ang 43
Makalipas ang 11 o'clock in the evening, Philippine time. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Ang takay mong kidnapping sa Pilipinas. Lahat ng kidnapping na ito, almost all ng kidnapping dito, nakaw, Aling Betty, hindi kita masasagot dito kasi pag sinagot kita, I don't know kung anong nangyayari rito. Pag sinagot kita, off the air ako. Betty Matias. Kaya sorry na lang i-ex muna kita. Betty, okay. I don't know kung paano ko mariremedyohan ito. Gusto kong makipaghuntahan sa mga naandyan sa ating messenger. Kaya lamang pag itong mga tawag na ito sinasagot natin, napuputol tayo. We have attempted that many months ago na subukan nating makaulayaw tingnan natin kung mariresolbahan natin ito. Gusto kong ganyan na may mga kaulayaw tayo on the air through the phone. Gusto ko nga merong video para nagkakahuntahan tayo Lesson in the past. Lessons in the past. Alala niyo yung subject ko kanina? Yung sabi ni Juan Ponce Enrile, ibalik sa 1935 Constitution na muli ang Pilipinas. Ang kanyang isa sa mga natatanging kadahilanan upang ibalik sa Pangulo ang kapangyarihan na magdeklara ng martial law. Iba talaga ang ulo ni paring Juan Ponce Enrile Ngayon, ito pong ating mga legal luminaries ay may mga kasagutan, may mga katugunan dito. May mga katugunan sila rito. Sa nais ni Juan Ponce Enrile na ibalik itong 1935 Constitution. Sabi ni Christian Monsod, itong mga pangarapin na ito ay taliwas sa makabagong kaisipan ng mga Pilipino. Itong 1987 Constitution na ito, na kasalukuyang umiiral sa bansa, ay may sapat na mga provisyon sa makabagong Pilipino, maging sa human rights, maging sa economy, maging sa kalusugan, etc., etc., etc. Punong-puno ang makabagong saligang batas upang bigyan ng sapat na proteksyon si Juan de la Cruz. Pag nilagay mo yung imminent danger thereof, masyadong malawak na yung interpretasyon nun and nobody can question it. And that's what happened. Ang pinag-uusapan namin ng Constitutional Commission, how can we address the problem na meron talagang emergency and talagang kailangan ng extraordinary power, pero meron din namang magre-review o titingnan in due course, no? Now, ang tanong ko sa mga kababayan natin, haven't we learned the lesson of absolute rule by one person? Gusto ba ninyong maulit yan o hindi? Yan ang dinig po ni Christian Monsod. Actually, si Atty. Monsod ay isa sa mga framers ng 1987 Constitution. Kaya may malawak siyang kaalaman kung ano ang mga proviso ng kasalukuyang saligang batas ng Pilipinas na mabigyan ng sapat na proteksyon ng mga mamamayan sa makabagong panahon. Hindi natin kailangan pambalasahin ang saligang batas every now and then dahilan sa mga modernong pagpasok ng mga bagay na kailangan ding madama at matamasa ng masang Pilipino. Especially yung military rule. Alam na naman natin kung anong nangyari nitong mga nakalipas na panahon. Noong Miyerkules 22 ay inobserbahan na natin muli. Inalalahan na natin muli, ibinalik natin muli ang mga karumal-dumal na naganap sa ilalim ng martial law. Martial law was declared by Marcos in order to stay in power. His term was ending.
and there's a prohibition sa beyond 8 years. At saka yung sinasabi nila na in order to get stability, the opposite was what happened because of the abuse of martial law powers by the president. The things that yung iniba namin sa 1935 Constitution, yung checks and balances, nilagay din namin doon sa Declaration of Martial Law. And the Supreme Court had a role to play in order to verify or validate yung sufficiency for the basis of martial law, the sufficiency of the basis for declaring martial law. Kasi martial law is an extraordinary power. Gagamitin lang yan yung talagang urgency for the survival of the state. Under the 1937 Constitution, walang checks and balance. Gusto lang ng presidente, he has absolute right to declare martial law. And we should learn yung lessons of the past on what happened when you put absolute power in the hands of one person. That cannot happen in a democracy. Yan ang tinig po ni Attorney Christian Monsod. Ang kanyang pagpapaliwanag ng ikangay karumal-dumal na epekto ng martial law sa atin. At sana ay mapakinggan ninyo ang iba't ibang mga pahayag, maliwanagan ang ating puso at ang ating diwa nang ikangay magkaroon tayo ng busilak na desisyon. Gawa ng sa kasalukuyan, marami tayo riyan na mga bobo, B.O., na mga mambabatas na naandyan para kumita. Ang ilang mga artista ay medyo lugi na sa kanyang profesyon, nagpolitiko na lamang, sabagat maliwanag na consistent ang kita sa politika. Ngayon, para magkaroon ng issue, yung pagbalasa ng saligang batas ang pinagtutuunan, na ngayon ay kasama na itong si Mr. Juan Ponce Enrile, 97 years. Pare ko, yung kapatid ko, 97 na rin, ha? Makakalimutin na. Oh, yung panganay namin buhay na kapatid na lalaki, Kuya Nick. Malapit na nga pala siyang mag-birthday sa December 6, 97. Oh, December 6. Teka muna. No, 98 na siya sa 6. Oh, makakalimutin na. Hindi ko sinasabing ulianin na rin itong si Juan Ponce Enrile. 97 na eh. Dapat pa ba nating sandigan ang kanyang mga pahayag? Oo, presidential advisor yan. Juan Ponce Enrile. Naalala ko tuloy yung mga, anong tawag niyan? Yung mga politiko. Mantakin mo ha, mga politiko. Dating general, dating influensyadong pamilya, dating ano ito? Kasalukuyang public official. Ito yung mga sangkot sa mga land grabbing diyan sa Masungi Geo Reserve. Masungi Geo Reserve. Ito pinuntahan na ito diyan sa Tanay Rizal ni DILG Secretary, anong tawag niyan, yung anak ng diyan sa Mandaluyong, Gonzales, there you are. Pinuntahan na itong Masungi Geo Reserve diyan sa Baras Rizal, gawa ng may mga nagsumbong na mga tao riyan na lumalala na ang land grabbing. Lately, last week, may mga security guard nang nakaposte sa tuloy-tuloy ng land grabbing sa government property na ito. Kaya yung mga miyembro ng PNP at DILG pumunta roon para imbestigahan at pakiusapan yung mga yung mga security guard na umalis na. Ayon sa sumbong ng mga nandoon, ang mga land grabbers doon, pantakay mo, naglagay pa sila ng resort sa loob ng reserve na ito na pag-aari ng gobyerno. Mga pulis, general, merong public official,
At merong executive galing sa land natural resources. Tingnan natin, pakinggan natin sandali itong report na ito. Galing kay Jervis Manahan. Ito'y may kaugnayan dyan sa land grabbing dyan sa Masungi, dyan sa Tanay, Rizal. Kasama ang mga pulis, pinuntahan ng mga opisyal ng DENR at DILG ang Masungi Geo Reserve sa Rizal. Plano sana nilang makipagnegosasyon sa mga security guards na nagkampo sa paligid nito. Hindi na nila inabutan pa ang mga lalaki. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, hindi pwedeng basta-basta pumasok ang sinumang may armas sa pinag-aagawang lupa. Hindi ka pwede magtawag ng armed men o na security guard in cases na merong contesting claims dito sa lupa. Iniimbestigahan na ng DILG ang security agency na nagpadala ng mga gwardya at posible na aniya silang matanggalan ng lisensya kung babalik silang muli. Matapos ito, humarap sa mga opisyal si Ben Dumalyang, ang president ng Masungi Geo Reserve Foundation. Ipinakita niya kung paano nila inalagaan at pinaganda ang lupain na ngayoy tahanan ng daan-daang species ng mga hayop at halaman. Nilinaw ni Dumalyang na hindi inaangkin ng foundation ang lupa. Nananatili itong pagmamay-ari ng Pilipinas. Sa kabila nito, maraming nagtatangka na agawin ang bahagi ng lupa nito. Bukod sa mga insidente ng harassment, problema din ng Masungi Geo Reserve Foundation ang mga iligal na nagtatayo ng mga establishmento dito. Sa isang bahagi ng Masungi Geopark Project, makikita ang mga iligal na establishmento na itinayo. Kabilang na ang mga resort at ibang istruktura. Ang problema pa, mga opisyal ng pamahalaan umano ang mga nagtayo ng iligal na establishmento. Kasama na ang isang aktibong pulis at isang retiradong provincial environment officer. Siya unang nagtayo ng resort dito against the law. Siya ang dapat nag-enforce, nag-set ng example, pero siya ang nangunguna. They are inching deeper and deeper into the watershed, putting our lives in danger. Dapat din aniyang ipabuwag ng DENR ang mga illegal na establishmento. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Bakit malakas ang loob nito mga public officials na ito? May nakikita silang salaminan Di ba? The last 6 years ay grabe ang ibinagsak ng moralidad ng mga public officials ng bansa. Etong nakalipas na 6 na taon ito ang dark period ng Philippine political history. Pagbagsak ng moralidad, kawalan ng paggalang sa hustisya, kawalan ng paggalang respeto sa mga maliliit na Juan de la Cruz. Alala ninyo yung sabi ni Duterte? Mga mahirap kayo, mamatay na kayo. Ano kayo yan? Sa bibig mismo ng presidente ninyo nang galing yung mga ganyang kataga. Kaya nga ba tinitingnan natin ano ang gagawin ng kasalukuyang gobyerno? Ito kaya ay magpapatuloy sa nakalipas na taon, uugpungang kaya nito ang mga karumal-dumal na mga naganap sa ilalim ng administrasyong nakalipas. Kaya sabi ko nga kanina, 3 lamang ang aking kahilingan riyan. Susuporta tayo ng sandamakmak, suporta tayo ng 1,000%. Kapag ibinalik ang natitira pang kalahating bilyon, no, hindi kalahating bilyon more or less $5 billion ill-gotten wealth. 203 billion pesos na tax. At ang ikangay pagpapairal ng soberenya ng Pilipinas sa West Philippine Sea against the claims of Communist China. Pwede po ba akong sumama sa inyong magkape? Aba, pwede. Alam problema yan Agad po akong lilipad dyan sa New York. sabi ng kumari ko, Mirna Guillermo. Saan tayo pupunta? Kapeng Batangas o sa Starbucks? Batangas na ako. Kaya nga ba gusto kong umuwi Batangas na. Anong tawag niyan? Barakong Batangas. Yun na talaga. Good evening, Ka Fiorel. I'm watching from Italy.
Sabi ni paring Jess Guevara, pare ko ingat ka riyan ha. Kaibigan natin dyan sa Italia itong si Jess Guevara. I heard your information loud and clear. Take care. Love and regards na lamang, Atinens. Atinena Salvo Mordeno from Legazpi. Thank you, T. Maraming salamat. Regards sa aking buong angkan riyan. At saka si parang Eduardo Sita. Paring Edward Osita, may-ari ng Edwards Travel Tour diyan sa Las Vegas, Nevada at saka sa Virginia Beach. Edward Osita, sa inyong mga pangangailangan sa biyahe, naandyan ang kaibigan natin. edwardstraveltour.com Edward Osita. Kaibigan natin ito. By the way, kayong mga uuwi ng Pinas o kaya kayong mga nagpapadala ng pera riyan sa Pinas. Magaling ang palitan natin ngayon. The Philippine peso again weakened against the US dollars to a new all-time low. Amid ito sa mga kaganapan, 58.66. Ito'y nung araw ng Huwebes. Ngayon, closing ng palitan kagabi, Philippine time, 58.77. 58 pesos and 77.53 centavos ang bawat dolyar. Sabi ni Congressman Salceda, ito ay maaaring umabot ng 60 ang palitan nito. Pakinggan nga natin sandali. Itong report tungkol dito. Galing sa News 5, pakinggan natin itong report ni Shaila Francisco ng News 5. Nababahala na ang mga ekonomista sa patuloy na pagsadsad ng piso kontra dolyar. Dahil sa mahinang piso, posibleng magtaas ng presyo ng pagkain at petrolyo dahil karamihan sa mga supply ng Pilipinas ay nanggagaling sa ibang bansa. Sa palagay ko, dapat ay mabahala tayo dahil ang epekto niyan ay mararamdaman natin sa mga pamilihan. Malaking bagay po yan, kagyat na mararamdaman agad natin kung kailan yan mapupunta sa ating mga paano may apektuhan nito ang ating mga bulsa. Para naman kay Philippine Chamber of Commerce and Industry President George Barcelon, may mga magandang dulot din naman sa ekonomiya ang paglakas ng dolyar. With a lower peso, it helps the economy in two ways. No? For exporters, they would get more peso. For OFW remittances, it would translate to more liquidity in our country. But that is offset by importations of fuel and food item. The other side of consideration is that it makes us more competitive when we export. And when we import, it makes it more expensive. Hindi rin daw malabo na patuloy na sasadsad ang piso sa 60 piso kada dolyar. Ito ay dahil bumababa sa halos 50 sentimo ang halaga ng piso kada araw. Kaya payo ng mga ekonomista sa pamahalaan, bawasan ang deficit spending o paggastos gamit ang foreign debt. Maaari raw maayos ito kung rerepasuhin sa Kamara ang 2023 national budget. Yung deficit spending is not good. Maski saan tayo pumunta, hindi, sa bahay natin, hindi tayo pwedeng gumastos nang wala tayong kinikita at puro utang. Siguro ganun din po sa ating bayan, ang deficit spending natin must be addressed. Nitong Huwebes din ang i-anunsyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas na itataas na sa 4.25% ang interest rates nila para labanan din ang inflation. One effect on the increase in interest rate is it will be taxing for businesses. Down the line, we have to face facts that balance between the interest rate and the exchange rate. Pagka masyadong tumaas ang interest rate, ay magiging mataas din ang interest na babayaran ng mga nangungutang. Nagbabalita mula sa Frontline, Shaila Francisco, News 5. Thank you very much, Shaila. Yan ay galing sa News 5. Thank you very much sa kanila. And thanks for the cooperation. Maraming salamat sa News 5 Philippines. Actually, itong national statistician at pinuno ng PSA na si Claire Dennis Mapa, ang kanyang pangamba ay itong impact nito sa halaga ng mga bilihin sa bansa.
Sabi niya yung epekto ng local currencies purchasing value, yung halaga ng Philippine money. Dahilan sa ang palitan nito sa dolyar ay masyado ng malaki, ang halaga ng Philippine money, especially buying products na galing sa ibang bansa, malaki ang epekto. Sabagat, yung halaga ng Philippine money, mantakin mo kung ang isang dolyar dati ay 20 pesos lang. Ngayon 58. Mahigit sa doble. So yung mga mabibili mo, yung karne for example, during those times, kunyari ang karne nabibili natin ng halagang 40 pesos ang isang kilo. Yung 40 pesos ngayon, hindi na isang kilo ang mabibili mo riyan. Baka kalahating kilo na lang. Yun ang epekto sa local market nito. Ang Rizal Commercial Banking Corporation Chief at ekonomistang Michael Ricafort sabi niya, simula nang magsimula ang 2022, ang Philippine money ay masyado nang bumagsak kumparado sa halaga ng dolyar nang umaabot na ng 12%. Sa madaling sabi, yung 12% na yan ang ipinapatong sa halaga ng mga produktong binibiling lokal. 12%. Buti na lamang yung mga overseas natin nagpapadala roon sa Pilipinas. At yun ang mga nabibenefisyuhan ito na pagbagsak ng palitan ng dolyar at saka ng Philippine money, yung mga tumatanggap ng mga dolyar padala galing sa Estados Unidos o galing sa ibang mga bansa. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performers now streaming on w.fgs. Pakiayos natin mga kapitbahay ang ating mga orasan, 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng hating gabi Philippine Standard Time. 6 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali Eastern Standard Time dito sa amin sa USA. Napag-uusapan natin itong mga dolyar-dolyar, ano ha? Yung mga kababayan natin na nagpadala ng mga balikbayan boxes dyan sa Pilipinas, simula pa noong mga buwan ng Enero, for example, nitong taon na ito, 9 na buwan na ang nakalilipas na hindi pa natatanggap yung kanilang mga balikbayan boxes, baka ito po ay napunta na roon sa mga inabandona ng mga shippers. Nawala na yung mga opisina ng mga shipping companies na ito doon sa Pilipinas at maging doon sa mga bansa sa ibayong dagat. Mabuti na lamang ang ating Bureau of Customs, ang BOC, ay isa-isa nang ipinamamahagi itong mga nakaimbak sa mga bodega ng Bureau of Customs na mga abandonadong mga balikbayan boxes. Ito po ay isa-isa nang idinideliver mismo ng Bureau of Customs doon sa mga naka-address sa mga balikbayan boxes na ito. Ngayon, kung kayo po ay may mga makikita na mga balikbayan boxes na binuksan na, yaan ay ginawa po opisyal ng Bureau of Customs upang tingnan ang mga laman nito kung ito'y mga legitimate shipments. Ang mga ito ay binuksan with the presence of a camera
at ilang mga official ng BOC para maging malinis, walang kaduda-duda, walang nakaw ang pagbubukas ng mga balikbayan boxes na ito. Pakinggan natin si JP Soriano ng GMA. Meron siyang karagdagang pag-uulat tungkol dito sa delivery. Libre ho ito, wala kayong mga babayaran. Ito'y mga balikbayan boxes na matagal na nakaimbak sa mga bodega, warehouses ng Bureau of Customs. Sa Kamaring, Caloocan, i-deliver ng door-to-door consolidator company na ito ang balikbayan box ni Lilibeth mula sa Riyadh, Saudi Arabia. Ang anak ng OFW na si Dayan ang tumanggap nito matapos daw ang ilang buwang paghihintay. Kabilang ang balikbayan box na ito sa mga inabandona sa Bureau of Customs ng mga kumpanya abroad na nag-deliver nito sa Pilipinas. Nailabas lang ang mga ito sa tulong ng Bureau of Customs at mga local na mga door-to-door company. Paalala ng Bureau of Customs, libre ang pag-deliver ng mga balikbayan box na bahagi ng mga inabandonang kargamento sa customs. Wala na po sila dapat bayaran at kung meron pong magkukontak sa kanila, mag-engage lang po sila doon sa official na hotline namin. Ang official ng mga tao namin, we will be using official platforms lang po. Iniutos na rin daw ng BOC na hindi na kailangang idaan sa 100% inspection ang mga balikbayan box para mas mapabilis pa ang pagproseso dito. Ang Department of Migrant Workers naman inaasahang magbibigay ng update sa mga susunod na araw kaugnay sa koordinasyong ginawa ng Bureau of Customs para matunton at mapanagot ang mga nasa likod ng balikbayan box modus sa ibang bansa na ang ilan daw ay mga Pilipino pa mismo. JP Soriano, nakatutok 24 oras. Thank you very much, paring JP Soriano. Maraming salamat dyan sa GMA News. Kumusta na lamang kay pare ko, ha? Ka Mike Enriquez Rayan. Pagaling ka pare ko eh. Mike Enriquez ng GMA. Thank you. 26 na mga container vans, may laman na 300 abandoned balikbayan boxes. Ang kasalukuyang pinagkakaabalahan ngayon ng BOC, ng Bureau of Customs upang i-deliver libre sa mga may-ari ng naturang mga boxes na ito, mga kapitbahay. Wala hong sisingilin sa inyo. Walang maniningil sa inyo. Wala kayong babayaran. Deliver door to door ang inyong mga pakete. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you very much. Unahin muna natin sandali. Bago natin tunghayan ang mga sandamakmak pa nating mga breaking news, unahin natin sandali itong ilang mga celebrants natin, mga nagdiriwang ng kanilang mga kaarawan, mga anibersaryo at iba pa na mga pagtitipon-tipon. Itong mga anak namin dito magkakasunod ang kanilang mga birthdays. Noong 21 ang aming panganay na anak na babae, Maria Hilda Lidwin Salvo Tapalia. Nagdiwan ng kanyang kaarawan Setyembre 21, and then sinundan ito nung araw ng Webes ng aming anak na panganay na lalaki, Anthony Fiorello Alain, September 22. And then sa 29 naman, isa pang anak namin. Nakaprograma Nakaprograma sa 29, isa pang anak namin ang aming ipagdiriwang ang kaarawan sa 29, Maria Hilda Marchwell. Yan naman ay sa 29, araw ng Webes. Isingit na rin natin itong family pet ng aking anak na si Francis May, si Chapo. Meron silang dog park party. Bukas, pati mga aso may mga celebrations na ngayon, pati mga aso. Dog park party.
Yan ay bukas. Saan ito gagawin? Sandali, ha? Wala. Hindi nakalagay. Basta dog party, eh. Yan ay bukas. And then, dito naman sa Our Lady of Victories natin, ang aming Kora Parroco rito, Reverend Father Ralph Shiendo, ang aming bagong pastor dito na pumalit kay Father Vic Paloma, merong, anong tawag niyan? Liturgical installation. Installation na gaganapin sa Our Lady of Victory Church ngayong Oktubre 9. Ito ay gaganapin sa misa ng alas 12 ng tanghali to be officiated by Most Reverend Gregory Studeros. Gregory Studeros. Diyan ay ang celebrating priest sa liturgical installation ni Reverend Father Ralph Shiendo, ang aming bagong Kora Parroco dito sa Our Lady of Victories. Also, kapistahan din namin dito sa Our Lady of Victories nitong kasalukuyang week. Noong kahapon Friday. Kahapon ay nagsimula ang novena at ito ay magtatapos sa A2. Kapiestahan ito ay A2. Ano ang araw ng 2? Oktubre 2, araw ng Sunday. Yan ang kapiestahan ng Our Lady of Victories. Ngayong kapistahan na ito ay bali 105 105 years anniversary ng Our Lady of Victories Church. Noong kami nagdiwang nito ng 100 years anniversary, ang inyo pong abang lingkod ang tagapangulo ng selebrasyon, kaya nagkaroon tayo ng maraming mga fundraisings. That was September 17, 2017. There you are. 2017, 100 years anniversary. Ngayon, 105 anniversary ngayong mga kasalukuyang panahon. At 2, next Sunday ang kapiestahan namin dito. Now, dito naman sa mga celebrants natin, Wednesday, September 21, si Mike de la Cruz, Bajong Salvo, Fuentes Salvo Dandoy, Daniel Quintela Salvo, Anastasio Cozara Acua Aragon, and then si Trixie Perez, si Aida Pam, Manilen Rotacchio, Jocelyn Dandoy Salvo, at saka of course ang aming anak, Maria Hilda Lidwin. Yan ay nitong nakalipas na araw ng Miyerkules. Noong Webes naman ay si Tuch Barnuevo Jr., Trixie Fuertes Marcelo, Carmelo San Juan, Merly Bonayog, Art Michelle, Pancho Piano, and of course ang aming anak ulit, Anthony Fiorello Alain. Yan ay nung Webes. Kahapon Friday, si paring Sani Malate. Parang nakita ko yung pangalan ng pare ko ngayon Sani Malate, happy birthday kahapon, araw na Biyernes. Lina Abdon, Rob, Bell, Galmasatob, and then Love Flores, sila ay mga celebrant ng Friday. Hela Mores, Albert Dancel, Estrella de Leon, Princess Sryla Jane Manuelo Hilado, Leo Bellarmino, pare ko. Nandiyan na siya sa Pinas ngayon Leo Bellarmino, happy birthday niya kahapon, at saka of course ang kaibigan natin dito very active still right now, Sonia Cadayona Balandra. Happy birthday, Sonia. Yan ay kahapon, araw ng Friday. Ngayong araw na ito, ang mga kasalukuyan nagdiriwan ng kanilang mga kaarawan, Sally Kapukaw, Colleen Uy Alacar, Marco Alonso Alejandro, Pancho de Silva Martinez, Carla Varga, Conchita Soriano, Lovely Jane Bacalan. Si Conchita Soriano, ito yung aking asawa ng pamangking Koreana sa
Mandaluyong, Conchita Zoriano. And then bukas, huwag kaligtaan, Sunday, magsimba tayo mga kapitbahay, lalo na kayo mga magdiriwan ng mga may kaarawan, Luman Bayanay, Kia Soriano Zamera, Shirley Abrenica Trinos, Jasmine Galvez, Romay Guerrero, Pipel Candelaria, Robert Clumbers, Michael Florendo. Aba, si Michael nga pala. Michael Paricoy. Michael Florendo bukas ang kanyang kaarawan. At saka Jessica Sara Dionisio Briones. Ito'y anak din ito ng aking pamangkin. Jessica Sara Dionisio Briones diyan sa Pampanga. Kaya hindi na mahirap sa kanya ang ikangay tumikim ng Armenia's Cakes, Breads and Pastries sapagkat auntie niya ang may-ari nito Auntie niya ang may-ari nitong Armenia's Cakes, Breads and Pastries. Happy birthday tomorrow, Jessica Sara Dionisio Briones. And then on Monday naman, 3 lamang sila. Ang aming kapitbahay dito si Vicky, Victoria Rapacon Bugarene. Kaarawan ito sa Monday. Hi Vicky! Happy birthday! Mabilis lang maibabato nito ang cake dito sa amin Katapat lang bahay namin itong bahay ni Vicky. Victoria Rapacon Bugarene. From the Salvo family, happy birthday, Vicky. And then of course, si parang Jojo Taduran diyan sa Canada. Pare Koy, happy birthday tomorrow. On Monday, Jojo Taduran. And finally, Liza Relosa. Sila mga celebrants natin sa araw ng Lunes. Sa Webes naman finally, nandiriyan ang ating mga celebrants. Blair Garcia, Patricia Dan, Emilio Sandra Sepe, Nena Salvo Mahait, Doc Chan Martinez, Shaira Briones, Dato Maguindanao, Kasika Maki, G. Velasco, Gigi De Leon, Amen de los Santos, Che de los Santos, Hayden Ameri Reyes Mojica, Jaime Cosme Veneracion Paricoy, happy birthday on Tuesday. At saka ang may-ari ng Transbus Travel, si Dorine, happy birthday na lamang. Yan ay mga may kaarawan sa araw naman ng Martes. Pare kong Cosme Veneracion, advance birthday greetings to you, pare ko. At yung mga naandyan sa Metro Manila, kung nais ninyong talagang tunay na masarap na mga cake, lalo na sa inyong birthday celebration, naandyan ang Armenia's Cakes, Breads at saka Pastries. Meron silang iba't ibang sangay dyan sa Pampanga, Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katabi lamang ng PS Bank. Meron din silang sangay dyan sa Kingsborough Building sa Jasa Road, San Fernando, Pampanga. Katabi lamang ito ng SNR Pampanga at saka ng Ford Pampanga. Ang kanilang pangatlong sangay sa Balibago, Angeles City. Ito'y katabi lamang ng 7-Eleven at saka ng Johnson Mart. And finally, ang bago nilang bukas na Armenia's ay nandiyan sa, let me see, di ko matandaan ang pangalan Bagong sangay nandiyan sa Santo Rosario Street, Santo Domingo, sa Angeles City. Kabubukas lamang nito noong Setyembre 8. Armenia's Cakes, Breads and Pastries. Hindi lamang ito sa mga nagdiriwan ng kaarawan, kundi sa lahat ng ating mga kababayan. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you, maraming salamat kapitbahay. 23, makalipas ang alas 12. Breaking news! Ito na!
Paalala ko pa rin ito sa mga kababayan natin riyan, mga kapitbahay. Huwag ho tayong masyadong kumpante na hindi na tayo naglalagay ng face mask, hindi na tayo nag-iingat sa ating sarili. Kung makaakap tayo sa mga kaibigan natin ay ganun-ganun na lamang, ingat ho kayo. Sabagat hindi lamang sa Pinas kundi worldwide, dumarami uli ang mga kaso ng Wuhan coronavirus. Ayon ito at babala ng National Center for Disaster diyan sa Pilipinas at ng CDC sa World Health Organization. Be aware sa mga paglaganap na ito ng Wuhan coronavirus diyan lamang sa Pinas, mga kababayan. Ito po ay nakababahalang numero na naman. 2,378 ang mga bagong kaso. Diyan sa National Capital Region, 1,026. Ang mga nangamatay, 35. Ang aktibong mga kaso mahigit sa 30,000. Ang positivity rate dumaragsa na naman at the rate of 15%. Now sa kabila nito ay meron tayong mga babala na ipinaabot sa mga kapitbahay natin. Buhat ito sa Fraud Department ng National Center for Disaster. Laban ito sa mga tao na nangloloko, nagtatangkang manloko sa ating mga kababayan. Be on the lookout sa mga COVID-19 vaccine fraud. Huwag kayong maniniwala sa mga impormasyong natatanggap ninyo not unless na ito ay galing mismo sa tanggapan ng Department of Health o kaya sa sangay ng CDC diyan sa Pilipinas. Yan ay pinaalala natin diyan sa mga kapitbahay natin, diyan sa bansa, mga kaibigan, mga kaibigan, mga kaibigan, at mga kaibigan ng mga kaibigan. Now, sa iba't ibang panig ng bansa, nakakalat din ang ating mga kadugo, ang ating mga Pilipino, kaya pinaalalahanan din natin, hindi lamang sa mga paglaganap ng Wuhan coronavirus, kundi sa epekto ng gera diyan sa Ukraine. Marami ho ang mga nagaganap na mga bago diyan sa Ukraine at ang lahat ng ito ay mga pinasisimunuan ng Russia. Kaya itinakwil ito ng UN Security Council, lahat ng mga pagbanat ay tinanggap ng Russia sa mga sesyon sa United Nations. Especially ng si Vladimir Putin ay mag-utos ng mobilization ng mga karagdagang mga sundalo ng Russia upang ipadala sa Ukraine. Ito ay nakababahala ayon sa mga nagmamasid sa North Atlantic Treaty Organization at maging sa mga bansa ng European Union. Hindi lamang yan, nakababahala ito sa ekonomiya sa daigdig sabagat may mga balakin si Xi Jinping na hindi maganda. Pakinggan natin itong report na ito galing sa TVP, galing ito sa bansa ng Poland, direct. Vladimir Putin announced partial mobilization to support a Russian invasion of Ukraine. The move has been anticipated for some time, but nevertheless the announcement came as a shock, triggering a flurry of reactions from all over the world. He is using the nuclear element as part of his arsenal of terror. This is unacceptable. I think this shows very clearly to anyone in the international community who still harbored any doubts about his intentions, into what extent he is willing to go. Defending Russian territory makes a more compelling argument to the public for sending more men to the front. In the first hours following the announcement of the mobilization, all tickets for flights to countries where visas are not required have been sold out, and search engines were dominated by ways to skip conscription. A huge jump in Google requests for retirement from army and how to leave Russia. Those who decided to leave queue for miles to reach the border with Finland. We are going to see somehow upsurge in the immigration from Russia, that's for sure. And today's morning, after Putin's speech, we've seen a surge on the searching websites, and people are going to immigrate, especially young people. Russian anti-war movement Vesna has already called for protests against the mobilization. This sucks.
I wish that doesn't happen to anyone, God forbid. My best to everyone out there. With rallies announced in all major Russian cities. But people took to the streets much earlier. Moscow, Novosibirsk, Yekaterinburg, Tomsk, and Khabarovsk are just some of the many cities where people gathered to show their objection. Considering the public outrage in Russia on a scale unseen since the outbreak of the conflict, Putin's position might be seriously undermined. The extent of the fallout resulting from this decision remains to be seen, but one thing is clear. People in Russia certainly don't want to see such pictures anymore. Yan ang direktong report na kinuha natin. Galing ito sa TVP ng Poland. Mga direktong mga pangyayari na kanilang nasasagap sa kanilang intermedia diyan sa Poland. Hindi lamang yan, reaction ito ng mga kababayan natin, mga leaders ng bansa at maging mga leader ng Russia dito sa bagong pahayag naman at ginagawa sa kasalukuyan ng Russia, ito ang referendum. Referendum ng annexation again ng dalawang mga rehiyon ng Ukraine upang ibilang sa Russia. Pakinggan natin itong ilang mga reactions na ito kaugnay ng kasalukuyang nagaganap sa Ukraine ngayon sa mga dalawang rehiyon na okupado ng Russia sa kasalukuyang digmaan. The announcement drew condemnation from Ukraine and its allies. In an exclusive interview for TVP World, a deputy of the Verkhovna Rada explained Ukraine's view on recent events. We will be fighting, and he only understands the world of power. He only understands the force. And this is why we do need to continue receiving the support from all our Western allies. And this is why there's only one way for us to win this war. The US was one of the first countries to comment on the matter. This world should see these outrageous acts for what they are. Wherever you live, whatever you believe, that should make your blood run cold. Let me be very clear. If these referenda proceed, and if Russia purports to annex Ukrainian territory, the United States will never recognize them. The NATO Secretary General emphasized that the move was evidence that Putin's invasion of Ukraine on February 24th had been a miscalculation. That's the reason why we have been so clear in our communications with Russia about the unprecedented consequences, about the fact that the nuclear war cannot be won by Russia. Peter Stano, the EU Commission's foreign policy chief, stated the bloc would not be scared away from supporting Ukraine. This is just another proof of Putin that he is not interested in peace, that he's interested in escalating his war of aggression. This is also yet another sign of his desperation with how his aggression is going against Ukraine. France, Germany and other European countries denounced the ballots and said the international community would never recognize the results. A bad and wrong step again from Russia, which of course we'll discuss and consult politically regarding how to respond. In any case, it is clear to me and to the German government that we will continue to fully support Ukraine in these difficult times. Meanwhile, Polish Prime Minister Mateusz Morawiecki appealed to Western leaders and the European Union to continue providing financial assistance and arms to Ukraine. Galing mismo yan mga kapitbahay sa TV Poland. Yan ay mga fresh kong mga feedbacks na natatanggap ng naturang television station kaugnay na mga kasalukuyang nagaganap diyan sa loob ng Ukraine sa dalawang mga teritoryo na sinakop sa magitan ng biglaang pakikipagdigma ng Russia sa Ukraine. Etong katatapos lamang na UN General Assembly. Mga kababayan, yung mga leaders dito ay nagkakaisa sa kanilang pagbatikos dito sa ginagawa sa kasalukuyan ng Russia na agresyon laban sa maliit na bansa ng Ukraine. This war is about extinguishing Ukraine's right to exist as a state, plain and simple, and Ukraine's right to exist as a people. The Polish president was one of the many foreign officials who gave a rousing address in honor of the Ukrainian nation. Agresor w pewnym sensie już przegrał.
The aggressor, in a sense, has already lost. It has lost because it failed to subdue every nation. It lost because it did not break the spirit of the Ukrainian nation. It lost because it did not disperse the Ukrainian army. Although Germany has come under criticism in the past for refusing to support Ukraine to its fullest extent, its chancellor has been offering a change of narrative in recent weeks. We will not accept any peace dictated by Russia, and this is why Ukraine must be able to fend off Russia's attack. The Russian invasion of Ukraine continues to have far-reaching consequences beyond the region of Eastern Europe, as pointed out by the Japanese Prime Minister. We must face the fact that the credibility of the United Nations is at stake due to the aggression against Ukraine by Russia, a permanent member of the Security Council. We, the member states of the UN, must act to restore this organization's credibility. Russia has tried to break the will of Europeans in response to their support for Ukraine and the sanctions imposed by them on Moscow. Italy's Prime Minister, however, spoke for the entire European community when he said the following. Helping Ukraine to protect itself was not only the right choice to make, it was the only choice, consistent with the ideals of justice and fraternity that underline the United Nations Charter. And the Western world opposes the era of geopolitics that Russia is trying to revive. That which we see since the 24th of February is a return to the age of imperialism and colonies. France rejects this. Turkey, meanwhile, is continuing its role as a mediator in the conflict, which it has been doing since February. The conflict in Ukraine is exceeding its 7-month threshold, and we think that the war will never have a winner, and the fair peace process will not have a loser. The Western world has spoken against Russia's imperial ambitions with one voice. Yan ay galing po rito sa New York. Ang mga kinalap na mga opinyon ng mga leaders ng mga bansa sa daigdig sa pagtatapos ng United Nations General Assembly. Hindi lamang sa labas ng Russia ay napapakinggan natin ang ganitong uri ng mga pagmumurkulyo at mga pagbatikos at mga pagsalungat sa ginagawa ng Russia. Mismong sa loob ng Russia ay laganap ngayon ang pagkadiskuntento ng mga mamamayan. Kanina ay napakinggan ninyo ang maraming mga lalaki na mga Ruso na nagpupumiglas at umaalis sa Russia upang makaiwas doon sa recruitment na ginagawa ng Russian Army upang maparami pa ang mga sundalo nito sabagat nagkakaubusan na. Nagkakaubusan na ng mga sundalo ang Russia na pinadadala sa frontline sa Ukraine. Maging yung mga voluntaryo, yung mga komando, yung mga mersenaryo na sumusuporta sa Russia nagkakaubusan sabagat matindi ang mga taktikang militar na ginagamit ng Ukraine laban sa mga mananakop. Sa loob ng Russia, mga kapitbahay, ang mga sibilyan, pamilya, karamihay mga lalaki, karamihay mga bata, ay nagnanasa ng umalis. Ayon sa mga reports na mga nakakalap natin dito, yung mga eroplano, mga umaalis na mga eroplano from Russia, from different airports ng Russia, especially yung mga naandyan sa mga malalayo sa Moscow, ay nag-aalisan. Kaya yung mga booking ng mga Russians halos ay buwan ang aabutin bago ito makalipad palabas ng bansa. Pakinggan natin itong report na ito. Galing ito dyan sa Germany, isa sa mga apektadong lugar. But not only in New York did Vladimir Putin's move to escalate the war trigger backlash. There's growing opposition to the mobilization at home as well. Police have arrested more than 1,300 people demonstrating against the call-up of reservists. Rights groups report that some detained protesters have been forced to enlist while in custody. Now, many, especially young men, are seizing what they fear could be their last chance to leave the country. Many Russian men are jumping on whatever flights they can find out of Moscow. Turkey, where arriving Russian passengers don't require a visa for entry, is a popular choice. The mobilization is one of the reasons why I'm here. I feel that not really lots of Russian people want to fight and want to be mobilized and want to go to the army. In Serbia, where short-term Russian visitors can also enter visa-free, fully packed flights arrived from Moscow.
as panic has surged the demand for one-way flights. Flights to Turkey, Serbia, as well as Armenia and Azerbaijan have entirely sold out. War is horrible, so it's okay to be afraid of war and of death and of such things. So it's hard for everyone. It's a difficult situation. At the land border with Finland, a long queue of Russian cars has lined up to cross. Finland is now Russia's last remaining EU neighbor that still allows the entry of Russian Schengen visa holders. But while Finland prepares to limit or ban the entry of Russian tourists, and as flights out of Moscow become unavailable, it may be now or never for those wanting to avoid the draft. Thank you very much. Yan ang mga nagaganap na mga pangyayari sa loob ng Russia. Nagkakapunuan at nagkakasiksikan ang mga umaalis na mga eroplano patungo sa iba't ibang mga bansa, especially Turkey at saka Finland, mga karatig na mga bansa ng Russia. Now, hindi lamang yan ang mga nagaganap na ikangay pinagmamasdan ng daigdig. Etong mga bansa na kabilang sa European Union, mga bansa ng kabilang sa European Union ang matinding naapektuhan ng exodus ng mga Ruso na pumupunta, tumatakas sa Russia, pumupunta sa mga bansa na ito na kabilang sa EU. Kaya itong mga nasa pamunuan ng mga bansa na ito ay may mga ginagawang mga pagpupulong paano nila mahahawakan, makukontrol ang mga pagdagsa na ito ng mga Ruso na tumatakas sa kanilang bansa at pumupunta sa mga bansa na ito na mga miyembro ng European Union. Pakinggan natin ang report na ito, buhat sa isa sa mga miyembro ng EU, ang bansa ng Germany. A European Commission spokesperson for migration says EU countries need to find a joint approach on considering asylum for Russians fleeing their country to avoid military service. Currently, EU member states are divided over letting in Russian citizens. As we just heard, Finland, which has the longest EU border with Russia, has reported an increase in incoming traffic at its border. The Baltic states, Estonia, Latvia, and Lithuania, as well as Poland, have implemented tougher restrictions, essentially closing their borders to Russians. To the south, Russian vehicles seeking to cross into non-EU member Georgia are reportedly waiting up to 12 hours to cross. By the way, meron pa tayong ilang mga balita rito. Meron lamang akong naalaala tungkol dyan sa Pinas. Yung mga eskwela natin riyan na ikangay pinamumugaran ng pagkatakot dahilan sa mga abuses ng kanilang mga guro dyan sa Pinas. Nais ko lamang makalabit yan mamaya ng konti. Nais ko lamang balikan muna etong issue ng Russia. Gawa ng bigla na lamang na bumulaga sa atin etong kakaibang balita na tinanggap natin kanina lamang, mga prisoners of war or POWs at saka mga political prisoners na pinakawalan ng Russia at ito'y pakikipagpalit sa mga prisonerong Ruso sa kamay ng Ukraine. Ayon sa ilang mga nagmamasid, ito ay tila pagluluwag ng kamay na bakal ng Russia sa kanyang mga kalaban. Napag-alaman natin na 215 na mga prisoners of war ang pinakawalan ng Russia at ibinalik sa Ukraine. Bilang kapalit naman ng mga prisoners of war sa Ukraine na mga dugong mga Ruso. Meron tayong report dito, pakinggan natin ito, galing mismo ito sa Moscow. Alamin natin ang report na ito sa palitan ng mga bilanggo. Ukrainian President Volodymyr Zelensky announced a prisoner swap last night. It is the largest exchange of prisoners since the start of the war in February. Today we have 215 pieces of good news. This is definitely a victory for our country and for our society, but mostly for the 215 families that will be able to see their close ones safe and sound.
The capstone of the agreement was the return of several of the Azovstal fighters who are lauded as heroes in Ukraine and in the West. Mr. President, everything is well and the condition of our health is satisfactory. Many thanks to you and the whole team for what you have done. Thank you. According to the exchange deal, the freed military commanders will remain in Turkey in comfortable conditions until the war's conclusion. Turkey played a crucial role in facilitating the release of the Azovstal fighters. There are also many other familiar faces among the people freed from Russian captivity, such as the British fighters who were sentenced to death by the self-proclaimed Donetsk People's Republic. Their release was mediated by Saudi Arabia, which also negotiated the release of pro-Russian oligarch Viktor Medvedchuk, who was accused of high treason in April by the Ukrainian government. Russia had previously refused to even give up a single Ukrainian prisoner in exchange for him. Ukrainians across the entire country are overjoyed with the news. Many of them, be it friends, family, ordinary citizens who appreciate their heroes, believe that better days are ahead. This is very good news and a sign that Moscow is slowly giving up already. Happiness, shock, tears, joy, whole spectrum of emotions which can describe the good that took place on this earth. After months in captivity, after they had inspired the Ukrainian army to fight on, after they had inspired the Ukrainian people, some of them are finally free. Thank you very much. Magandang balita ito galing dyan sa Russia. Yan ay ang prisoner exchanges between Ukraine at saka ng Russia. Isang magandang hakbangin na ayon sa mga nagmamasid ay tila pagluluwag ng sakal ni Vladimir Putin sa kanyang mga kalaban sa politika at mga kalaban sa militar. So yan ang mga nagaganap ngayon dyan sa Russia, liban pa doon sa plebisito na ginagawa ng Russia sa loob ng dalawang mga probinsya sa Ukraine. Kanina po'y nabanggit ko sa inyo, nais ko lamang itong isingit sandali. Gawa ng ito ay nakababahalang kalagayan dyan sa bansa. Naalala ninyo, may ilang linggo nang nakalilipas ay ibinalita natin yung mga iskandalo ng mga pang-aabuso, pagsasamantala, especially sexual abuse ng ilang mga guro sa kanilang mga estudyante. Naalala ninyo na ibinalita natin noong isang araw, may ilang linggo na, buwan nang nakalilipas, yung tungkol dyan sa Bacoor National High School at sa Philippine High School for the Arts, na kung saan ay may mga sangkot na mga teachers dyan na di ano ay masyadong madudumi ang mga pagbibiro sa mga eskwela, and to the extent na merong mga sexual abuse, hindi lamang verbal na mga nagaganap. Yan ay binalita na natin ng mga ilang buwan ang nakalilipas. Yang Philippine High School for the Arts at ganun din ang Bacoor National High School. Ngayon, sa mga karagdagang pag-uulat tungkol dito sa bagay na ito, mga kababayan, merong nagpadala sa akin dito ng mga kalatas na itong mga reports na ito ng mga pang-aabuso ng ilang mga guro sa kanilang mga estudyante. Partikular mga lalaking mga guro sa mga estudyanteng babae at mga lalaki. Meron ding mga umuusbong na ganitong uri ng mga reklamo sa ilang mga faculty members ng Atty of the Manila University. Sabi rito sa kalata sa atin, public allegations of sexual abuse dating back to 2017. In 2019, Ateneo students and faculty protested the growing number of sexual abuse, victimizing, students, involving identified 3 professors and teachers. Ito'y Ateneo de Manila University. Ito namang Bacoor National High School, na ibalita na natin ito the other month o 2 or 3 months ago. Yung mga estudyante rito nagre-reklamo rin. Ito naman ay violation of human rights ang kanilang mga reklamo.
Kasama na rito ang mga improper touching ng mga guro sa mga eskwela. And then Bulacan State University Laboratory High School. Another school na nandarito sa listahan natin. Sabi rito, students from this university or this high school came forward in 2020 with one student alleging that a married teacher solicited sexual acts from them in exchange for exemption in a project. Yan ay Bulacan State University Laboratory High School. And then Marikina Science High School. Students of Marikina Science High School also came forward with the stories of alleged sexual harassment and mistreatment in the hands of a faculty member, prompting student government to issue statement and to organize counseling sessions of the victims. At the office of the Gender and Development Office of Marikina. Another, maraming listahan nito Miriam College High School, way back in 2020, detailing cases that ranged from sexual harassment to pedophile. And then Philippine High School for the Arts, 2022. Vice World News broke a story. Ito na yung nabalita ko sa inyo. Ilang buwan ang nakalilipas. Quezon City Science High School. Harassment allegations in 2020. Sexual abuse in the same year from employees of Quezon City Science High School. And then St. Paul College Pasig. Ayon dito, estudyante ng St. Paul came forward with stories of sexual abuse from a faculty. St. Theresa's College. Students came forward in 2020. Survivors told the news of their cases. St. Theresa's College, published by Rappers, I should say, Rappers. So ilan lamang ito mga kababayan, ito'y ipinasok lamang natin sa ating broadcast para maipaabot sa inyo ng mga eskwela riyan at sa mga magulang at ganun din sa mga faculty and especially sa mga nasa administrasyon diyan sa mga paaralan na binanggit po natin. Paglilingkod bayan natin. Juan, Saturday Live! Saturday Live! Nais nating maipaabot yan sa mga kinaukulan, especially sa mga magulang natin, makagawa sila ng hakbang upang maibsan. Public Service. At kayo namang mga naandyan na mga guro, kayo'y naandyan para ipalaganap ang katinuhan, talino ng ating mga kabataan. Huwag nating gamitin ang kapangyarihan. Ang ating mga leader na mga bansa ng Amerika, ng Japan, ng South Korea ay gising na gising sa mga katotohanan na mga nagaganap ngayon diyan sa karagatan ng Pasifiko, diyan sa West Philippine Sea. Kaya ang mga bansa na ito, liban pa sa ilan na mga bansa diyan sa West Philippine Sea area, ay nagkakaisa ngayon sa pagkilos laban sa mga pang-aabuso ng komunistang China. Ang mga foreign ministers ng Amerika, ng Japan at ng South Korea ay nagkaroon ng pulong upang palakasin ang kanilang mga relasyon ng bawat isa. Ito'y sa meeting na ginawa noong araw ng Huwebes. Kanilang tinalakay ang issue ng West Philippine Sea, tinalakay din nila ang mga ginagawa ng Chinese Communist Party na mga pang-aabuso at pananakop
ng mga lugar sa karagatan diyan sa pagitan ng Pilipinas, ng Malaysia, ng Indonesia at saka ng China. Kim Yo-jun, go ahead. Korea, the U.S., and Japan sat down for a three-way meeting in New York on Thursday. Speaking beforehand, the U.S. Secretary of State Antony Blinken highlighted the importance of the cooperation that exists between the three countries. The United States, Japan, Korea, we have the most vital bilateral relationships, but we also have this trilateral partnership. And he also highlighted how vital the partnership is in order to tackle regional and global issues. According to the U.S. State Department, the three countries reaffirmed that a North Korean nuclear test will be met with a strong and resolute response. In a joint statement adopted by the three foreign ministers and published by Washington, the three also expressed serious concerns over the regime's escalatory message in relation to its use of nuclear weapons. The meeting was the first of its kind in about 2 months, since the three met in Bali on the sidelines of the G20 foreign ministers meeting in July. After the meeting, which lasted for about an hour, Seoul's Foreign Minister Pak Jin told reporters that the three countries share the same view with regard to the need to coordinate closely to tackle threats from North Korea. He then added that the meeting was meaningful and served as an opportunity to improve bilateral relations between Seoul and Tokyo. Kim Yo-san, Arira News. Thank you very much, Kim Yo-jun. Arira News, thank you. Maraming salamat from South Korea. Napakinggan ninyo yung pag-uulat na yan, mga kapitbahay. And speaking of South Korea, ang anong tawag niyan, aircraft carrier ng Amerika, USS Ronald Reagan, ay nandoon ngayon sa South Korea sa panggagalaitan ng komunistang China at mahigpitan na pagbatikos ng komunistang China sa Estados Unidos dahilan sa pagbisita ng Armada ng Amerika doon sa South Korea, headed by USS Ronald Reagan. Dumating ito kahapon, araw ng Friday, at ito ay bahagi ng kanilang joint military exercises na gaganapin diyan sa West Philippine Sea. Ronald Reagan at kasama nito ang Strike Force na ngayon ay nakadaong sa naval base ng South Korea doon sa Busan. Kahapon pa dumating ang mga ito araw ng Biyernes. Pakinggan natin si Bayon-ji. Bayon-ji. Meron siyang report dito tungkol sa pagbisita ng naturang USS Ronald Reagan carrier. The American aircraft carrier, the USS Ronald Reagan, and its strike group have arrived in South Korea. There are 3 ships in total, including the guided missile cruiser, the USS Chancellorsville, and the guided missile destroyer, the USS Barry. The deck of this enormous supercarrier, the USS Ronald Reagan, can carry 80 aircraft, including F-18 Super Hornets and F-35 fighters. The aircraft carrier is here in Busan to take part in combined naval exercise with South Korean forces. This is the first time in almost 5 years that a U.S. aircraft carrier is in the country for a combined exercise since late 2017, when North Korea carried out its 6th and most powerful nuclear test. The South Korean Navy said it plans on demonstrating the strength of the bilateral alliance through the strike group's visit. It's been a while since the strike group visited Busan, so through this visit, we plan to enhance the combined defense readiness and reaffirm the alliance between the South Korean and U.S. navies. The visit of the aircraft carrier that can carry almost 5,000 sailors comes at a time when Seoul and Washington both declared that North Korea appears to have completed all necessary preparations to carry out a nuclear test. And as the North recently passed a law that allows a preemptive nuclear strike to protect itself. The port visit of USS Ronald Reagan to Busan and to the Republic of Korea is a clear and visible presence and commitment of the United States' clear understanding and commitment to the alliance. It also comes after South Korean President Yoon Suk-yeol and U.S. President Joe Biden agreed during their summit in May to deploy U.S. strategic assets on the Korean Peninsula in a timely and coordinated manner. The Allies' naval forces will conduct combined drills in waters off the east coast of South Korea later this month. Peunzi,
Arirang News, aboard the USS Ronald Reagan. Thank you, Bayan G. Yan, Ararang News. At dito sa Amerika, ay nakatuon pa rin ang mga mata ng Amerika diyan sa China. In fact, diyan sa Florida, si Governor DeSantis ng Florida ay nagpalabas ng isang executive order at nais niya na limitahan ng Florida ang anumang bagay na may kaugnayan sa komunistang China. Si Governor DeSantis ay nagpalabas ng isang kautusan na yung influensya ng China sa Florida sana ay maging salaminan ng ibang mga estado ng Amerika na kailangang putulin kung hindi man ay i-minimize ang anumang influensya nito sa larangan ng edukasyon, sa larangan ng ekonomiya, meaning to say, importasyon ng mga bagay na galing sa China. Gawin na lamang itong mga produkto na galing sa Amerika at yung mga pagpasok ng mga akademe sa mga paaralan ng Amerika, sabi ni DeSantis, kailangang putulin na ito. Ang kanyang tinutukoy dito ay yung Confucius Institute na kung saan dyan sa Pilipinas, meron tayong 5 na mga universidad na tumatangkilik dito starting from the University of the Philippines. Kasama na ang 4 na mga institusyon pa na mga malalaki dyan sa Pilipinas na tumutulong sa mainland China na palaganapin kuno ang kanilang kultura. Sa likod nito, ginagamit ito bilang pag-ispiya ng People's Liberation Army sa mga bansa na kung saan ay meron itong mga Confucius Institute na mga paaralan. Pakinggan natin si Jeremy Simberg ng NTD News. Meron siyang dagdag na pag-uulat tungkol dito sa kautusan ni Florida Governor DeSantis laban sa influensya ng China. Along with the executive order Thursday, Governor DeSantis announced further measures to be proposed in the next legislative session. Clearly, when you're talking about the CCP and you're talking about countries like that, we need to have some distance there and we need to have a layer of protection for the people of Florida. The proposed legislation will address cybersecurity, real estate, and academia. Florida has 7 countries of concern on its list. Those countries are China, Cuba, Russia, Iran, North Korea, Syria, and Venezuela. The measures aim to make it harder for these countries to engage in espionage or influence operations within Florida's borders. The first measure will prohibit state and local governments from contracting with companies owned, controlled, or based in China and other foreign countries of concern if the contract provides access to Floridians' personal information. So this is things like social security numbers, it's things like your bank account information, and it's things like your medical records. That should not be in the hands of the Chinese Communist Party. The second will stop China and other maligned countries from purchasing agricultural land in Florida and land close to military bases in the Sunshine State. The third action DeSantis announced will forbid Florida universities and their staff from accepting gifts from any individual or entity affiliated with China or other countries hostile to American interests. DeSantis also mentioned the Chinese regime's role in the COVID pandemic, their efforts to cover up the origin of the virus, and the part they play in manufacturing and shipping fentanyl to drug cartels in Mexico that run it into the U.S. across the southern border. He says he will continue the course to combat CCP influence and stand strong against their ideology. Jeremy Sandberg, NTD News. Thank you very much, Jeremy. Thank you. Yan ay hindi lamang huyan dapat dito sa Amerika, and very especially hindi lamang yan dapat dyan sa Florida. Yan ay sinimula na ipairal ni President Donald Trump noong kanyang kapanahunan na malaking ang magandang epekto sa ating bansa dito sa Amerika. And not only here in the United States, ako'y nababanaagan ko ang malaking pasasalamat kung itutuloy ni Ferdinand Marcos ang kanyang pakikipag-ugnayan in preference dito sa Estados Unidos kaysa sa komunistang China. Nakita naman ninyo ang epekto ng nakalipas na 6 na taon
na pamamayagpag ni Duterte bilang kapatid at probinsya ang Pilipinas ng China. Nakita ninyo ang kriminalidad na sangkot ng mga Chino diyan sa bansa. Kaya sana nababanaagan natin ang sana'y magandang kinakaharap ng Pilipinas sa pagbabalik ng mga palad ng Pilipinas sa mga braso ng Amerika. Itong Japan lamang, isa rin ito sa magandang kaibigan natin. As against China, wala tayong masamang tinapay sa mga mamamayan ng China. Every now and then ay nililiwanag natin ito na ang mga mamamayan ng China kapareho natin na biktima ng diktadoryal na pamumuno ng Chinese Communist Party. Kasama natin itong nagdarahop. Itong mga biktima na ito ng China. Liban na lamang dun sa mga Politburo, of course. Now itong Japan, bilang kaibigan ng Pilipinas, naalis na nito yung kanilang mga restrictions ng mga biyahe ng mga Pilipino diyan sa Japan. Muli ay ibinabalik ang kanilang visa-free independent tourism. Inaalis na nito yung kanilang mga daily cap. Simulang Oktubre 12 ayon kay Prime Minister Fumio Kishida. Pakinggan natin si Evelyn Lee ng NTD. Meron itong karagdagang report tungkol dito sa pagluluwag ng pagpasok ng mga mamamayan diyan sa Japan, kabilang na of course ang ating mga kababayang mga Pilipino. And now we're going on to some good news for people that want to visit Japan at least. The country is dissolving its COVID-19 restrictions and opening the door to mass tourism. It's one of the world's last major holdouts during the pandemic. Japanese Prime Minister Fumio Kishida made the announcement yesterday while in New York City for the United Nations General Assembly. From October 11, Japan will relax border control measures to be on par with the U.S., as well as resume visa-free travel and individual travel. Now that's a major policy shift. It comes after nearly 2.5 years of strict COVID-19 restrictions on who could enter the country and under what circumstances. Those restrictions have included caps on the daily number of arrivals allowed, tight COVID testing rules, and requirements to join tour groups when visiting the country. Thank you very much, Evelyn Lee ng NTD News. Thank you. At bago tayo tuluyang mamaalam kapitbahay, paalala ko lamang na muli, diyan sa Pinas, ang bagyong si Karding. Bagyong si Karding ay nagtaas ng typhoon signal number 2 sa Pulilio Island at ilang bahagi diyan sa Cagayan, sa Isabela. By the way, southeastern portion ng Isabela at ang north portion naman ng Aurora kasama ang Dinalungan, ang Kasiguran, ang Dilasag at ang kabuuan ng isla ng Pulilio. Typhoon signal number 1 sa mga sandaling ito. Ang number 2. Sa madalit sabi na andyan ang kalakasan ng bagyo at 125 kilometers an hour, center wind, and 100 kilometers an hour speed. Tumatahak ito sa bilis na 15 kilometro lamang ang bawat ora. All the rest ng Luzon, typhoon signal number 1. Liban na lamang sa Sorsogon. Pero ang Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes ay kabilang sa typhoon signal number 1. Ngayon, dito sa amin sa Amerika, ang bagyo naman ay si Fiona. Pero wala ito sa Amerika, kundi ito'y naandyan sa Canada. Ang hahagupitin ito pagkatapos na manalanta sa Puerto Rico, Dominican Republic at Turks and Caicos. Ang hahalibasin nito ay ang Atlantic Canada region. Ayon sa AccuWeather, pinaka
malakas na bagyo na maaring tumama sa Canada. Kaya kami rito ngayon sa East Coast, ang lamig-lamig namin eh. Pakalamig mga kapitbahay. Paalala po lamang natin yan sa lahat ng mga kapitbahay natin, mga dugo nating Pinoy, saan man tayo nandoon, para ika nga'y nakaliligtas tayo sa anumang panganib na dala ng ganitong uri ng mga sama ng panahon. Ala na tayong oras mga kapitbahay. Maraming salamat na muli sa lahat ng mga umagapay sa atin, lahat ng mga kasama natin, lahat ng mga kaamistades natin. Thank you very much na muli sa inyong pag-alalay, sa inyong abang lingkod sa ating Fun Saturday Live today, Setyembre 24. Until next time, thank you sa lahat ng mga kaagapay. I love you all. Don't forget that. From my heart to you. Sa aking pamilya, thank you. Bukas Sunday, magsimba tayo. Huwag kaligtaan. I love you, family. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang gabi. Diyos mabalos. Maray na aga, maray na hapon, maray na banggi, sa gabus. I love you all. Ingat lamang kayong lahat. Huwag kaligtaan, it's a weekend. Mag-enjoy tayo araw ng Sabado. I love you, Neng. Love you. Woo! Ang linis. Thank you. Maraming salamat. I love you too. Adios! Bye-bye! Yung mga nandyan sa YouTube na pala, please subscribe our channel. Please like our channel. Maraming salamat sa inyo riyan. Di ko man nababanggit ang inyong mga pangalan riyan. I love you! Di ko nakita yung comment ni pare ko, yung telepono ko ayaw nang lumabas eh. Sabi para ni paring Junity Valencia, pare ko, sorry ngayon ko lang nakita eh. Sabi niya, the man, the myth, and the legend, Brother Furel. Salamat. Mabuhay ang FSL, standing by for the audio of Madam G. Bigyan ng mic. Ngayon ko lang nabasa pare ko, yung telepono ko wala eh. Dito ko na nakita sa big screen ko ito eh. Sabi niya, yun! Kwenta claras. Maliwanag. Thank you all beautiful people, sabi ni Mirna Guillermo. Oh, magaling. Thank you, Mir. And God bless us all. Sabi ni paring Jesse, bye-bye, Brother Furel. I love you. Aba, okay po. Magaling pare ko, ya. I love you too. Jeffrey, Jeffrey Pinas Xiao. Thank you, everybody. Maraming salamat. Good day. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready on the line. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS.